I need a love like you said. Pull me from hell, bring me back again. Play me the classics, something romantic. Living right on when I don't even know. I always dreamed of a summer face. Someone who feels like a holiday. Open peace, let me believe it. In the deep red rose of faith. You wanna be all alive. Tell you how I almost died. You're bringing me back to someone who feels like a holiday. Open peace, let me believe it. In the deep red rose of faith. You wanna be no lie. Say how I almost died. You're bringing me back to always dreamed of a summer face. Someone who feels like a holiday. Open peace, let me believe it. In the deep red rose of faith. You wanna be no lie. Say how I almost died. You're bringing me back to Gusto ko maging strong
Hi, this is DJ Roel wishing you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. 1, 2, 3, go! Feliz Navidad. Oh yeah. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Oh desororo felicidad. Oh yeah. Feliz Navidad. Papapay. Feliz Navidad. Patatatay. Feliz Navidad. Yan, mega shoutout po sa lahat guys. Welcome po sa aking live stream, pangat program. Ayan po. Shoutout po sa lahat guys. Shoutout muna natin lahat nandito si Baguio Boy. Maraming salamat po Sir Baguio Boy. And Remeline Mahusay. Nag-shoutout po. Ayan sino ba yung mga nandyan? Si Guardian Official. Salamat sa mga padalaw-dalaw dyan. Thank you. Sino ba? Si background muna ako. Sir Maclard, salamat sa pag-BG. Sino ba? Si Live from Korea. And Sir Maestro, mega shoutout po Sir Maestro. Ayan, panoorin ko po. Usuglo Family. Shoutout sa'yo, Usuglo Family. Ayan. Shoutout po sa lahat. Sino pa ba yung mga nandiyan kanina dito? Nakikita ko sa taas. Si Iris Roque. Si Dennis Vlog. Ayan, si Dennis Vlog nandito. And nandito rin si Madam Lilipot. Madam Lilipot, maraming salamat sa patamsak mo bago mag-LS. Alam niyo naman ako, late na naman nag-LS dahil alam niyo na, babysitter. Kaya hinihintay ko pa yung mga tatay nila, nanay, okay? And pero ayan, okay na guys. Ayan, kakatapos lang tayo magkape. Riders! Roma, Italy. Mega shoutout po, Riders, Roma, Italy. Walang jacket pa to. Galing mo na natin itong music.
Kasi nahihirapan ako 'pag wala akong music. Ayan, kaya eto pala, check natin, kung Inday Mama Vlog, mega shoutout po Inday Mama Vlog, and also check natin dito sa aking, cellphone. 'Wag muna tayong pa-music, nahihirapan na ako. Check natin, eto, okey. Check ko yung mga pumasok. Yes, Hapon Julie, mega shoutout Hapon Julie. Ayan, sino ba yung walang ano dito, jacket, si Riders. Okey, sige. Okey na Riders, new coming host. Sige po, maraming salamat ayan, ano na pala kita dikit na kita Riders Roma, Italy, okey? May pinaano si ano, ay may ano pala tayo, echo ba? May echo ba tayo? Ayan, wala na. Okey, ayan, sige, Nonoy Vlog, and Drive, mega shoutout po, salamat po sa pagpunta. And sino ba yung mga nandiyan, Guardian Official, mega shoutout sa'yo Guardian Official, Sir Maestro. Sige, ano na ako, gagawa na ako ng ipipin natin, Okey. Sa lahat po ng mga may Premier diyan, nilalagay niyo na po dahil ipipin ko na po lahat. Sabi niya, "Upcoming live stream, reach $100 Saturday 1 PM," sabi naman ni Nonoy. Sige, tamsakan ko 'yan Nonoy, Ayan, nagtamsak na ako Noy. Pang number 10 ako, Nonoy. Okey. Wait. Okey, gagawa muna tayo ng ipipin natin ng mga Premier niyo, okey? Ayan si, Nonoy Harang, salamat sa mangharang mo. Wait lang tayo guys. Ma'am Caseles Bet, mega shoutout sa'yo Ma'am Caseles Bet. Ayan, okey. Ma'am Remily nagbaba ng kanyang bahay. Okey, saglit lang guys, gagawa lang ako ng ipipin natin. Sino pa ba yung mga nandiyan? Si Hapon Julie may binabasa kanina. Ano ba yung binaba ni Hapon Julie? Check natin. Yung kanyang, premiere ba 'to? Yes. Bukas yata 'to. Tignan ko nga bukas 'to. October 8, bukas 6 PM. Okey, tamsak na ako dito. Nag-thumbs-up na rin si Guardian Official, ano natin, gagawin nating ano 'to, ipi-pin lang natin, lahat-lahat kayo guys pi-pin ko para ano, dire-diretso tayo. Nasaan na ba yung bahay ni Hapon Julie? Hanapin ko muna. Lahat kayo guys ipi-pin ko kayo lahat, para isang bagsakan na lang. Asan ba yung bahay, ano yun, 8, eto, nakita ko na. Image, Tunog Pinoy ba ito? Sabado, eto nakita ko na. Tapos sino pa ba yung mga nandiyan may premiere diyan, gagawa ako ng ano, premiere, okey. So, gagawa na po ako guys. Sino pa yung mga nandiyan, si Rider, si Guardian Official, si, Caselas Bet. Ma'am Caselas salamat po, sino pa yung mga nandiyan, si, may mga thumbs up na dito, Hapon Julie, si Det. Teka lang, back muna ako. Check muna natin, sino may mga nandiyan. Si Riders meron ka bang premiere? Sabihin mo lang, papaano natin, ilalagay ko sa ano, si Noynoy. Noynoy, nandiyan ka pa ba Noynoy? Baguio Boy, salamat Baguio Boy. Si Maestro, yung kanyang bagong premiere, ano natin dito, asan ba yung bahay niya? Dali lang po, uubo lang ako saglit. Ayan, dahil Christmas na, kaya yung ating ano, ilaw pa-yellow na para may ilaw naman, para kita naman yung mukha ko, 'di ba? Okey, take natin 'to. Lagyan natin ng konting, music para hindi boring. Ayan, dali lang po, sandali lang po. Para isang biglaan na lang, sige. Asan ba kay ano, kay Sir Maestro, ayun nakita ko na Sir Maestro. Ay tapos na pala ako dito sa Sir Maestro, pero sige ilalagay natin 'to Sir Maestro, Bawasan natin. Ayan, bawasan natin konti, ayan. Premiere lalagay ko. Sino pa ba yung mga nandiyan? Si, Kong Al, mega shoutout sa'yo Kong Al, Merry Christmas sabi ng Hapon Julie. Ay si Live. Si Dennis Vlog, Kong Al, ayan, MLSO po sa lahat sabi naman niya. Si Riders, baba mo yung bahay mo Riders, meron ka pang premiere. Sabihin mo lang, Eto, ilagay ko na lang 'tong ano mo Riders, itong short mo na lang yung pipin natin. Basta ano lang kayo,
Dikit-dikit lang po kayo, ha. Okay, tingnan natin yung mga dali ginagawa ko eh. Para isang bagsakan na lang tayo, para hindi na mahirapan pin ng pin. Asan na ba yung Premiere? Eto na. Eto. Dali lang po, Kong Al, ayan si Kong Al. Saglit lang Kong Al. Premiere. Dikit. Dikit. Ayan, nakapipin ko na to lahat guys ha. Itong nakapipin ko guys, nandyan na po lahat yung mga ano nyo ha. Mga si Kong Al, ipasok ko to si Kong Al, yung kanyang bagong upload. Kong Al, bagong upload mo to Kong Al, di ba? Ayan, 2 minutes. Ilalagay ko na sa pin. Ayan, ilalagay ko na. Sino pa may mga bagong premiere dyan guys, sabihin nyo lang po para isang pin na lang tayo. 10 million in the house. Maraming salamat sa 10 million Ma'am Caselas Bet. Ayan, check natin si Ma'am Caselas Bet. May premiere ba? Wala. Ano lang siya. Ito, lagi natin tong satisfying. Wow, nauso lahat ng mga nauso yung mga ano niya, mga short. Buti pa kayo may mga nagbabayara sa akin, wala. nga tayo ngayon, nga sa viral. Pero okay lang 'yan. Swertihan lang talaga 'yan, kaya maswerte yung mga nagba-viral diyan, ha. Congratulations. Sino ba yung mga si Dennis Vlog? Si Dennis Vlog, ang dami niyang mga short, hindi ko na naabutan, no. Ito na lang paabutin natin ng short video ni Dennis, yung bago niyang upload. Ito na lang cut. Sabi nila mahilig daw sa mga bibe, aso, pusa yung mga tao sa YouTube. Wala naman. Paano? Hindi nagba-viral yung mga pusa at saka duck. Tiyempuhan lang, sabi na pong Julie, di ba? Ayan. Totoo yun. Kaya sabi nila mahilig daw sa pusa, mga aso yung mga nanonood. Nakikita ko sa mga YouTube, nakikita ko mga 10 million, 15 million, 100 million. Putek na yun. Ba't yung mga BB dito sa bahay namin na kapitbahay hindi nagba-viral? Kinukuha ko na lang nga yung mga video si Riders. Tingnan na. Ay, si Riders. Meron na pala si Riders. Nalagay ko na sa nakapin ba? Riders mag-aayuda rin po ako sa iyo. Kahit mga ilan-ilang lang po makatulong ako sa iyo. Sa ice cream pa lang mahilig. Oo, Apong Julie, ice cream no, mahilig sa ice cream no. Ang laki ng ice cream mo, Apong Julie. Kasi ba si Guardian official, line si Guardian. Ipin natin. Ito yung hotdog niya, tender juicy hotdog, oh. Yung mga tao mahilig din sa hotdog, ba't hindi ito nagba-viral? O, di ba? Lagyan natin si yan. Premiere done. Okay, sino ba yung mga nandyan? Si Caselas Bet, si Dennis Vlog, naka-durable ka, Ma'am Caselas Bet. Ayan, guys. Pasuyo na lang kayo na lang po yan po lahat ng mga pumupunta po sa akin, guys. Mga legit po yan, guys. Nagbabalik po yan, ha. Alam nyo naman na lagi kayo nasa akin. Ayan, lagi nyo pong nakikita sila. Host, bye muna ako. Sobrang tok na. Okay, sige, Sir Guardian Official. Maraming salamat po sa pagdalaw. Sino ba yung... Si Nonoy, nandiyan ka pa ba, Nonoy? Yung sinasabi mo, Nonoy. Sino ba yung mga nandyan? Si Maestro, si Dennis, si Remilin. Nandiyan pa si Remilin. Alam ko si Remilin, maliit pa yung bahay ni Remilin eh. Meron siyang 423. Ilagay ko to. Isa din sa mga alaga ko to sa mga kabatch nila, Boss Dennis. Sino pa ba? Si Baguio Boy. Kabalen. Ay, si ano to? Si Apong Kamalaya. Mega shoutout Apong Kamalaya. Happy birthday po Apong Kamalaya. Dahil birthday mo, happy birthday. Happy birthday. O yun. Yun na yun, Apong Kamalaya. Okay, sino pa may manasabi niyan? Lahat po ng mga dikit sa akin, nabalikan ko na. Ayan. Sabi na ni Apong Julie, lahat ng mga dumikit kay Apong Julie ay nabalikan niya. Thanks po, Ma'am Julie. Ayan. Ayan, nakikita mo naman Apong Julie. Salamat po, sabi naman ni Kabalen Ena. Ayan guys, greet nyo naman si Kamalaya Miguel. Ayan, sa pong kapangpangan niyan si Kabalen Ena. Ninja po yung gamit niya. Pero ang kanyang pangalan ay Kamalayan Miguel. Okay?
Ang main niya po guys, saan ba yung main niya dito? Hanapin ko. Kamalaya Miguel Santos. Apong Kamalaya Miguel Santos. Baka magalit sa akin to eh. Ito yung ano bahay niya guys, si Kamalaya Miguel. Ayan, baba natin para makita nyo. Para hindi ninja yung ibalik niya. Ito po yung kay Kamalaya. Yan, yung kay Kamalaya Miguel. Tapos si Celesbeth, okay na rin, napin ko na rin. Sino ba yung mga nandyan pa guys? Para isang bagsakan na lang ako. Sino pa ba? Si Apon Julie, si Riders. Riders ha, ayudahan kita Riders. Mahalin mo yan mga Riders ha. Ano yan, mga legit yan, mga yan nandyan. Wow, si Riders October 7, 8 hours ago, 7.8 views. Meron siyang 14. Wow, sana all. Ano na lang kaya, ganito na rin ako. Wala na akong siguro mga, pag nag-upload ako ng mga short, wala na siguro mga hashtag short. Ito, ano lang siya. Walang hashtag, ano lang, date lang. October 7 lang nakalagay pero ang laki ng views. 17, merong dito, si Riders, 14,000, 8,000, 7.5, 7.8. Pero laki. Pero feeling ko ano lang to, Tiyempo. Yes, mega shoutout sa'yo, my friend. And my idol, Kahimo. Idol Kahimo, are you ready? Ready ka na ba ready? Kahimo. Ito guys, isa sa mga gusto kong mga singer to, si Kahimo and Rachel, siyempre si Together We Are Family. Siyempre, yan si Apon Julie. Ano na yan si Apon Julie? Given na yan. Sino ba? Yung mga kapangpangan, si Apong Olay. Pero si Kahimo, madalang kasing to eh. Madalang kasi lang tong pumupunta to eh. Pero bihira lang ito. Baka sakali siyang umakyat dito. Baka maipakita niya yung kayamanan niya. Este yung talent niya. Ibaba na natin yung hagdan na. Kung gusto niyo pong umakyat, na po kayo, hindi ko po kayo pinipilit. Basta kung libre lang po kayo guys ha, okay lang po sa akin. And ayun po, binababa ko din yung mga bahay ni panganito, live, set out sa'yo, live, my friend from Korea. Hindi ko pala nilagay sila. live from anyo sa'yo, live. Natin yung kay live. Live. Ay, life is that is this ano ba yan? Pati English ko na nawala na ako sa focus. Kape muna nga ako. Kape tamo pa mo. Kape. Kung Al, nabisita ko na yung ganda ng bahay mo. Oh, maganda yung bahay niyan. Shoutout Civil BG, shoutout sa Civil BG. Binaba ko na ba yung hagdan? 13 million in the house. Maraming salamat sa 13 million in the house na nakasupport pa lang. Kakaumpisa pa lang tayo. Maraming salamat po sa mga pumapasok-pasok. Live is... Ay, nawala na yung ilaw. Yan na, nag-run out na tayo. Nag-run out na. Sakan ko. Dali lang po. Nag-brand out po. Saglit lang po. Tanggalin natin to. Happy Halloween po sa lahat. Okay. Wait lang, wala. Nawawala kasi yung ilaw ko to eh. Naglulos kasi tong ring light. Saglit lang. Ay, sandali lang po ha. Sandali lang. Saka palang mumu. Kasi sakto Halloween pa lang ngayon, di ba? Halloween. Ay, oo nga guys, huwag niyong kakalimutan sa Halloween po. Meron po tayong kay Apon Julie. Si Ma'am Abigail. Wow. Ma'am Abigail, shoutout sa iyo Ma'am Abigail. Your after 50 years. Long time no see Ma'am Abigail. Ayan, nandito na yung bisita ko guys. Dali lang. Long time no see, paalis kami eh. Naka-edit na ako. Alis kayo kayo, Ma'am ano? Paalis kami. Akyat na muna ako saglit. Sige.
Dali lang bababa ko yung hagdan. Gusto mo. Matagal Sige, din sige, ako. Ma'am Abigail, okay lang po. Wait na lang natin, okay? Sige, diyan ka muna, Ma'am Abigail. Okay. Kakanta ka na ba, Ma'am Abigail? Alis ka ba? Hindi, okay lang. Oo, Dali paalis lang. kami. Naghihintay lang ako kay amo. Hindi pa naman sila nagbihis. Sige. Kanta ka na. Pwede ka rin kumanta. Ayun, nandito na si resident singer din na si Mayordoma. Sulit para. Ayan. Mag-love shout out. Jolly. Ma'am Jolly. Kahimo. Wait lang ha kayo. Make a love shout out. Ayan. Pipin ko din yung ano mo. Premiere mo. Ayan. Wait. Sige na. Sige na kami. Mute na kami. Siguradong ka. Sige. Pakantahin talaga agad. Wait lang. Kantahan mo na kita kasi mamaya wala na akong type. Tagal na rin na hindi ako nakaakyat. Ouch. Mega love shout out sa lahat. 16 million. Sevel, mega love shout out. Kong Al. Dami nila. Hindi ko na isa-isahin. Para sa 16M. You know our love was meant to be the kind of love to last forever. And I want you here with me Pakita ka, Ma'am Abigail. from tonight until the end of time. You should know everywhere I go, always on my mind, in my heart, in my soul. Baby, you're the meaning in my life. You're the inspiration. You bring feeling to my life. You're the inspiration. Wanna have you near me. I wanna have you near. Stay nabulol. No one needs you more than I need you. And I know, yes I know that it's plain to see. So in love when we're together. Now I know that I need you here with me. From tonight and the end of time. You should know that everywhere I go, always on my mind, in my heart, in my soul. Baby, you're the meaning in my life. You're the inspiration. You bring feeling to my life. You're the inspiration. Wanna have you near me. I wanna have you hear me say it. No one needs you more than I need you more than I. Oh. Wanna have you near me. I wanna have you hear me. No more than I need. You're the meaning in my life. You're the inspiration. You bring peace to my life. You're the inspiration. When you love somebody till the end of time. When you love somebody, always on my mind. When you love somebody till the
shout out. Ayan, si co-host. Wait lang. Madami kasing mga connected dito. Hoy, mga connected, huwag ka muna mag-connected. Naghahang tong ano ko. Ayan, shoutout po sa lahat, guys. Kahibo, brother, kung gusto mo umakyat, maraming salamat mo, Ma'am Abigail. Binaba ko yung kanyang bahay, guys. And mega shoutout po kay Ma'am, paano to? Si Ma'am Twin. Ma'am Twin, mega shoutout po, Ma'am Twin. Ma'am Twin Twins Andana po, mega shoutout po. Long time no see. Ayan, may jacket na po kayo. Baguio po, shoutout. And si Boy Mang Kong Al, nandiyan pa. Kahimo, kung gusto mong umakyat, Kahimo, akyat ka dito And binaba ko din yung bahay ni Abigail. And lahat po ng mga pumapasok, guys, ay nilalagay ko po sa nakapin. Tapos, kayo na po ang bahalang magdikit sa kanila para isang bagsakan na lang po, okay? And sana po, guys, masuportan nyo po lahat ng mga nandyan. Dikit-dikit lang po kayo, At saka sigurado pong magbabakas po yan. Tsaka, lagi nyo naman po nakikita sa mga LS ko na nandyan po sila, okay? Maraming salamat ulit, Ma'am Abigail. Ayan si Hapon Julie. Hapon Julie, are you still there? Mga anong oras ka bang aalis, Ma'am Abigail? Hapon Julie, mag-shoutout ka muna, Hapon Julie. Mamaya siguro. Di pa sila nagbihis. Shoutout. Shoutout everybody. Ayan. Shoutout. Madami bang tao dito? Ayan, madaming tao. Ayan. Twins Andana. Ayan, Twins Andana Kong Al. Baguio Boy, Twins Andana. Maraming salamat po sa mga dumikit sa akin, Yung po nga dumikit sa akin nung lahat po ng mga dumikit kahapon po, binalikan ko na lahat yon. Napakadikit po ng sobrang glue. Ayan, so binalikan ko kayong lahat. Pupuntahan ko kayo sa mga channels ninyo. Dadalawin ko kayong lahat doon. So, hindi lang ako nag-iwan ng bakas, pero kumalembang ako. Ayan, hindi ako nag-iwan ng... Kasi madami po akong iwanan ng bakas pag ganun. Ang dami. Pasakit yung kamay ko. Pero, kalembang all kayo lahat sa akin. Ayun, kompletos ricados. Di na po mawawala yon. Okay. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yung po ang aking last song. Salamat po. Last song. Di pa ba ako kumakanta? Di ba kumanta na ako? Di pa ba? Hindi pa, Hapon Julie. Kumanta pa lang si Abigail. Pero guys, ito po. Tawag dito, Hapon Julie. Sa lahat po ng mga dinumikit kay Hapon Julie, yan, binalikan na po, guys. Huwag kayong mag-alala kapag gusto nyo pong kumanta si Hapon Julie, please contact me, okay? O kaya gusto nyo pong mga event po, ayan, kakanta po yan, guys. Wala pong bayad. Sa akin na lang po kayo magbayad. Wag na po kaya kay Hapon Julie. Walang bayad dyan. Walang bayad dyan. Okay ba yan? Mga 5,000 pwede na, no? Hapon Julie. Si Ma'am Abigail po, mga 5,000 din, guys. Ako na yung kontrata ayun, nila. Si Marlos Genaro. Ay, dumikit sa akin. Nakikita ko. Ayun. Ayan. Nakikita ko lahat. Kahimo, akyat ka na Kahimo. Na-miss ko yung angel mo kung pwede kang umakyat dito. Uy, Kaimo, baka naman. Magaling yan, Hapon Julie, di ba? Ano siya? Tawag dito. You're my darling baby. Oh my God. Meron akong old version. Idol ko yan. Angel Baby, Hapon Julie, yung pinakasikat ngayon. Dennis! Shout out sa'yo, Dennis Vlog. Ayan. Dennis Vlog. Sige. Ayan. Sige. Pero ka pa bang baka may pupuntahan si Miss Abigail. Wala na, pakakantayin natin si Miss Abigail. Mamaya na ako Usuglo. Ay, nag-share sa'yo, Usuglo. Ayan, may lalakarin nito. Sige. Pakantayan natin si Ma'am Abigail. Kasi ano to, Hapon Julie, di ba? Ilang days siyang wala. Well, busy yan. O, di ba? Busy. Nasa yung salamin mo? Ayan, hindi siya nakasalamin ngayon. Oh, ganda-ganda ni Abigail. Clear lang. Nakasalamin ba? Ang ganda-ganda ni Abigail. Ganda-ganda. Ilagay. Mas maganda ka po. Ay, dikit na ako kay Kahimo. Dikit kalimbang. Kahimo. Dikit na kita. Kalimbang kay Kahimo. Ayan, doon sa upcoming niya. Ayan. Side B ba? Si Kung Al mamaya, baka hindi pa ako dikit. Para sa 12M,
sana magwakas itong pag-ibig. Bukas kaya'y wala ka na sa aking isip. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon na dati ay anong saya, anong tamis? Sadyang pag-ibig natin ay nakakapanghinayang, ngunit sa ating mga mata ito'y kalabisan lamang. Patuloy lang masasaktan ang mga puso. O bakit kay sakit pa rin ang paglayo? Wala ka man ngayon sa aking piling, sasaktan man ang puso at damdamin. Mulit-muli sa'yo na aamining ika'y mahal pa rin. At kung sakali na muling magkita at madama na mayroon pang pag-asa, hindi na dapat natin pang dayain. Hayaan nating puso magpasya. Welcome ka, Hemo. Wala na bang puwang sa'yo ang aking puso? Wala na bang ganap ang dating pagsuyo? Mali ba ang maging tapat sa mga pangako? Sa atin ang lahat. Ayun, aalis na kami. Sorry guys, hindi na matapos. Next time na lang. Sige. Maraming salamat guys. Sorry ha, paalis na kami. Maraming salamat. O, yan, may kumakatok. Oo nga po eh. Apong Jules, saglit mo. O, may kumakatok. Di ko alam kung saan. Ayan. Kumakatok na. Sa akin din, may kumakatok Sige na. din sa akin. Saglit lang, Apong O, Julie. bakit may kumakatok sa inyong mga pinto? Ayan. Dan Kahimo. Ayan. Nakita Kahimo. Ayan. Ang galing mo naman, Kahimo. Ang galing ng ano mo. Saan ka tumutugtog? Parang nasa ibang bansa ka. Ayan. Di kita Kahimo, ha. Di kita nakita. Tapos, pupuntahan ko din si Basjen. Ayan, Basjen. Pupuntahan mo na kita, Basjen. Hindi kita nakita. 649 ka, Basjen, ha. Mga bagong pasok dyan. Pupuntahan ko itong... Wow, nag-viral yung mga shorts mo. Yung mga short. Yeah. Ayan, maganda. Maganda yung mga short. DJ Harry. Mega shoutout sa'yo, DJ Harry. Ayan, DJ Harry, mega love shoutout. Ayan. Ayan, Dan na. Nagbakas ako sa'yo, ha. So, may sawa. May nakita akong sawa doon. Galing. Wow. Galing Saan? yung mga ano nyo. Doon sa ano niya, viral Oo. niya. Minsan na Apong Julie, ang dami nilang mga viral, no? Kaya minsan ako, dami kong mga ina-upload Ay. ng mga short video. Wala. Hindi ako nakaka-tsempo. Bas- sabi ko. Basta mag-upload May oras ka lang kahit walang kwenta. Ako nga akala ko walang kwenta yung, sabi ko ito, 30 minutes lang, 30 seconds lang. 45 yata. Tapos, hindi, sama ko na nga to. Hindi ko alam yung pala magbabiral. Hindi ko alam. Nagulat ako, nasa 2K na kagad. In 5 minutes ay... Oo. Nakita ko nga yung ano mo. Apong DJ, salamat ha. Kung gusto mong umakyat, mo lang ha. Okay. And of course, ayan, dinikita na kita, Kahimo. Maraming salamat po, Kahimo. Si Baguio Boy, matagal ko na ito nadikitan si Baguio Boy eh. Bastian, naka-alive ka. Huwag ka munang mag-ano dito. Naka-live ka si Bastian. Naka-live ba siya? Bastian. Si ano? Oo, naka-live siya Apong Julie. Nagluto kami, guys, sabi niya. Hindi. Bastian, Hindi ko huwag naman ka munang pinuntahan yung live niya yan. Nagdikit lang ako dun sa ano. Ako, Apong Julie. Pumunta ka ba? Wag Ala, si Abigail pala, hindi ko pa nadikitan. No, Abigail, hindi kita nakita. Ayaw ba? Huwag ka maingay. Baala ka dyan, Apong Julie. Baka magalit sa'yo. Buti wala na siya. Abigail, di pa kita dinikitan. Oo. O yan. Maraming salamat Hindi po, kita Apong Julie. Sabi niya sa'yo. Kahimo, yan. Kahimo, baka gusto mo ng singer doon. Nag-iisa ka doon. Riders. Ayan, punta natin si Riders. Meron siyang LS Apong Julie yata. Mamayang alas 4 ng madaling araw. Baka pwede ka rito. Kaya mo ba to? Ay, nag-iisa siya. Madaling Waiting. Sabi niya, madaling araw to. Sa amin, watching. 4:49. Okay. Ay, ano lang ako dyan. Ano lang ako. Hindi man totoo yan.
Lalaro-laro lang ako dyan. Hindi naman ako drummer. Si Remilin. Ano natin si Remilin? Remilin mahusay. Remilin. Mahusay. Okay na Remilin. Nakapin na yung bahay mo, Remilin. Ay, for 24. O, pam for 25 Baba ako. to. Baba pa yan Apong Julie kasi ano to Bibigyan kita ng 10 10. mamaya ha. Mamaya na. 10. Ilista ko nga, baka makalimutan ko na naman. 10. Yung binigay mong link sa akin, hindi ko pa napasa. So, waiting lang yun ha. Ay, si ano, Sure. si Jopel. Si Jopel yun Jopel, Apong oo. Julie. Saglit lang ha. Si Remilin. Bibigyan kita ng 10 Si mamaya. Remilin. Mahusay. Yung pa yung mga nandyan. Dami kumakatok. Pero bibigyan na kita ng, walang, ako yon. Hindi, sa akin wala na. Wala na. Wala na si... Yan natin. Ayan, Remilin. Bibigyan kita mamaya. Tapos, bibigyan ko kayo lahat na tig sa 10 mamaya. Yung mga dinikitan ko. Kahimo. Bigyan ko kayo lahat. Lista ko nga. Okay. Kalimutin kasi yung lola nyo eh. Kahimo. Okay lang. Babawas Remilin. muna ako Apong Julie kasi nawawala na yung iba. Yan. Remilin. Galing muna sila. Hello, brother. Sabi ni Aquamarine. Ah, yes, my friend from Japan. Nasing Ohayo gozaimasu. Konbanwa. Ohayo gozaimasu, my friend. Aquamarine. Para sa iyo. Aquamarine. From Japan niya yan. Malit pa lang yung bahay niya. Nasa 620 ang kanyang bahay. Yun. Salamat po, Apong Julie. Japan. Hindi, malaki ako. ng bahay nyo. Ay, 620 pala. 620 600 lang. subscribe. Oo. Lagi na sa akin to si Aquamarine. Kong Al. Shara sa'yo, Kong Al. Japanese ako. Kong Refreshing paharang. Salamat. Japanese ako. Ayun. Hapon. Okay. Okay. Ayun. Kape ako. Hinihingal Masabi ako. ako. Namano ka? Ayun, kape ako to. Genki. Aquamarine yan. O, Genki desu ka. Genki. Please call me Marin. Marin-chan. Marin-chan, babae o lalaki? Marin-chan. Marin-chan. Marin, Marin, are you boy ibig or sabihin ng- girl? Marin. Anong Marin? Marin-chan. Boy or Ang girl marin, to? ibig sabihin yan sa dagat. Marin. Pero tanong natin kung babae o lalaki. Marin. Siguro Genki babae. desu. Ako man marin ko. Anyang akong muket US Marinduque. Babae. Okay. Ako man Marin ako. Marinduque. Yes, mega shoutout sa'yo, Rafaela Mendoza Vlog. Mega shoutout po, may bagong pasok. Maraming salamat po sa pagpasok. Ayan, bigyan ko po kayo ng jacket ni Kuya Will. Dali lang po. Kuya Will, bigyan mo ng jacket yan. Yes Ang po, kulay ito na po ang jacket nyo. Maraming salamat Ma'am Rafael. Long time no see. Nakabisit kasi Rafaela. sa aking tahanan. Nag-ELS to, madaling araw eh. Kaya, paglalaki. Dinikitan ko na rin si Rafaela. Rafaela, nakadikit ka na sa akin. Rafaela Mendoza. Ayan, meron siyang 4.09. Nandito ako Alos sa lahat, lol. Apong Julie, lahat nagsi-short video lahat. Short Tingnan mo video. sila. May short lahat. Alos lahat short. Mahilig sa short. Madaling magdikit kasi sa mga short video. Napakadikit dyan. Dito ako sa mga, kaya mag-short video kayo kasi madaling dikitan yan. Kaya ako, ang dami ko na rin short video. Doon na lang kayo dumikit sa mga short video ko. Oo, mag-iwan kayo ng tsinelas doon para mabalikan kayo ni Apong Julie. tsinelas. Kasi, Sipon, kahit basta may iniwan kayo. Wag lang kayo mag-iwan ng dyan ng anak. Kasi what? hindi ko maalagaan yan. Ay, sige. Si Apong Edward, madami ng alaga yan. Huwag nyo nang dagdagan. Oo, wag na. Everyday Dami, naman may parang alaga ako, Apong Julie. Katawa meron dito. Tapos meron dito sa likod. Meron. Ano y- Ano yung mga pamangkin mo lahat? Ang dami. Sabay-sabay ba lumabas yun? Sabay-sabay lumalabas Apong Julie everyday. Kaya, yan, 16 million. Maraming salamat sa mga naka-BG. And salamat po sa mga pumapasok. Lahat pakisamahan. Salamat po sa mga Ayan. lumabas-pasok, labas-pasok. Salamat po. Okay. Labas-pasok. Apong Maraming Julie, meron kang salamat elas sa mga tomorrow, labas. di ba? Meron kang elas bukas. Anong Yung bukas? Sabado ko, invite ko po kayong lahat dyan. Bagamat hindi naman ako nagpapaangat doon,
Pero pwede kayong magpaangat magsarili. Serve yourself po doon. Pag may nakita po kayong basta't i-ano nyo lang, mag-type Julie lang kayo, lalabas na yung mga channel ninyo. Ngayon, padidikitan ko kayo sa mga nandoon. Type Julie lang po kayo doon, ha? Kapag po gusto nyong magbaba ng channel ninyo. So, padidikitan ko kayo. After one song, i-announce ko na magdikitan kayo. Ayan. Meto niya mong gayo ka, Pogi. Gaindo ka, no? Bala mo itang gawa na ako itang body. Bala mo itang babing Gaindo. Gaindo yan. Kong Al talaga. Iba ka talaga, Kong Al. Salamat, Kong Al, ha? Salamat Kong Al, kapilang kaya paki kaya kami. Invisible ka. Ay, masantay niyan lalaki yan na po, Julie. Magandang lalaki yan si Kong Al. Why? Singer pa. Naiya lang siyang tatay bisang mukya ti Kong Al. Ewan ko sa kanya. Kaya, yun. 3,000. And guys, sa lahat po ng mga tao dito, guys, nakapinyabahan nyo, kayo na pong bahalang magdikit sa kanila para lahat po kayo, wala pong recently, sabi niya, recently the number of channel registration has decreased and Ay, I kapogi cried na, every Diyos day. ko. Santa Maria Magaresisyo. Bla mo. Diba? Ay, Pogi, diba? Diyos ko. Bigote pa lang ulam na. My God. Malakay hapon, Julie, Kapampangan, Scotland, Mandaya style. Wow, mantaya. Pogi Kong Al. na. Ano siya? Kong Al, nano. Ay, kapogi na, oh. Oh. At saka po, Julie, dati, hindi masyado nagtatambay dito si Kong Al. Pero ngayon, nagtatambay na. Siguro, nag-enjoy siguro sa mga singer, sa mga kumakanta. Kaya, yun. Lagi siya nandyan. Si Baguio Boy. Ayun, si Baguio Boy. Pumunta na si Baguio Boy sa'yo hapon, Julia. Isang araw Oo, dito nagpunta ako, si Baguio Boy ng isang araw. Kaso lang Diba? kasi busy akong mag-set up ng drums, kinapalampag ko kasi Baguio Boy, maraming salamat sa pagpunta mo sa live ko Hindi ka muna nag-enjoy kasi wala akong bisita. Pero kaululan lang yung ginawa. Kalampag lang ako ng kaya kung Julie, anyang madalas na ako. Kaya, okay. Tinamo ko na akong Julie. Kaya, siya na ako. Kapag, sana all. Sana Sige, mo sige. rin anak mo la. Anak mo rin Kahit panglaguda. Papasag Kailang lang akong seafoods Julie, boil. ganun ka mag-host, eh. O sige. Anak mo ba mga seafoods? 1 year ago. Pogi ng Kong Al, Ay, napakasimpatiko niya. Ayan. Baguio Boy. Sige. Welcome po, madam. Oo, bukas baka may bisita akong darating kasi OPM tayo bukas. Tagalog, mga OPM, rock, yung mga Sampaguita, Asin, lahat po niya na mga kakantahin po namin. Tapos mga sinaunang panahon, yung mga new wave na mga OPM. Puro Tagalog po tayo bukas. Kaya wala pong mintis yung mga kanta na gusto ninyong Kaumpisa mo pa lang pala, Mag-iisang oras ka pa lang. Kasi, Apon Julie, alam mo na, may nintay ako, di ba? Alam ko na. Kahimo, alika na dito, Kahimo. Wag ka nang dyan. Para nang makilala mo si Apon Julie. Tatlong Maria. Metong kung gaindo nga na. Metong lang gaindo. Ako, inugan. Also, Glue Family. Mega love shoutout. Isa naman na Apon Julie, ito dati lang yan, 79. Ngayon, nasa 300 plus na siya, kaya wow, diba? Nakita ko lang Also to. Glue, Namit ko to sa Facebook. Sa Facebook page. Kaya, ayun. Also Glue. Ikong Al, maglibang yamoy ni. Kung alay nila naman. Mong kaya mo ni. Easy yamoy ni. Naman. Easy. Kesa mukeng alayang kain ni. Alayang, kumbaga, maswerte tamo. Pintatanura na katamo. Tinatanuran tayo, no? Di ba? Kaya lang masanting talaga siya. Masanting. Diyos ko, Lord. Simpati, diba? Biyasa panggawang saksakan, magaling siyang gumawa ng saksakan. Yan. Kailangan ko na manyak sa palitada wall nga na. Kagaling. Ay, need ko pa mong gumawa ng yung mga ganyan. Marami akong paparenovate dito. Kaso malalayo kayo. Ayan. Si Remilyn, inano ko na si Remilyn. Urdswalo, pupuntahan ko si Urdswalo.
Urdusuwalo. Urdusuwalo ba yun? Usuglo. Nag-400 ako kagabi host na Ursuglo. lagas. Okay lang yan. Ano talaga yan? Talagang may- ang tawag nito? Lagas May talaga. lagas portion talaga dyan. May lagas portion. Mm. Nandito ako sa Ayun. lechon mo. Ano yun? Ito, pizza ba to? Oh, ano ba yung niluluto mo? Nasa oven. Ano to? Turkish. Ay, masarap to. Nandito ako. Lalagyan kong kapogi, ha? Para, From Kapogi ka na, Kapogi. para alam niya. ayan, dikit na ako sa'yo. O, di ba? Sobrang dikit na. Ito ba yung mga nandiyan? Nag 400 plus kagabi host na lagas. Okay lang yan, babalik din yan. Babalik din yung 400 mo na yan. Sinasala lang ni Lolo Whitey yan. Babalik din yan. Kapag may dumidikit sa'yo, huwag ka munang magbalik kagad. Hayaan muna silang dumikit muna. Tapos saka mo na lang sila balikan. Kapag nakita mo na sila sa mo na nakadikit talaga. Usuglo. On the way na ako. May dalang iglo. Ano? Iglo. Lalagyan Sisidlan ng uslo. bunga. Iwanin kay. Sisidlan ng bunga. Tapos, ating ko kanining gagawan, ginagawa ko nito, yung naglilipat kami ng yung mga gamit sa, yung kinokonek ko yung lalagyan ng mga, doon sa opisina. Naayos ko yung mga papeles, tsaka lalagyan ng mga naayos ko talaga yung parang opisina. Doon sa isang, kusina, yun ang ginawa ko. Mamaya ako, i-connect mo muna yung table. Kino-connect niya yung tables. So, gaayos later. Leron Sinta, sabi ni Dennis Vlog. Ala ko. Eran. Leron. Julie. Apong Julie, nag-improve na yung pamangkin mo, ha? Nakita ko, ha? Panood ko yung video Nakita niya mo? na bab. Oo, grabe, ha? May yan, magaling May yun. ipon na siya. Kasi, sabi ko sa kanya, Ipon siya. gawin mo ng yan. Ano na lang yun, kulang na lang niya ng hinihintay na lang talaga ako kung paano i-set up. Kasi yung setup niya, ayusin ko. Pati yung lalagyan kung saan siya magla-live talaga. Yung studio niya. Pinakit daw. Sabi niya, Nakita ko nga ang ganda. Nakita ko, Apong Julie. yung studio niya, Ganda mo. pinagawa, binilang ko siya ng yung para sa studio. Pansamantala, mag-B8 ka muna. Pagdating ko na lang, doon na natin isa-set up yan. Tama. Opo, tita, sabi niya ganun. Tapos, Tama naman. tuloy-tuloy ka. Mag-gitara ka na rin. Mag-aral ka na rin. Hindi pa siya monetized, no? Apong Julie, Hindi, pa siya pa lang siya, 1,500 pa lang ang watts hour niya. Hinahayaan ko siya kasi umakit naman din yung watts hour niya. Nag-short. Hindi naman siya, ba't hindi siya sumisilip? Hindi siya umakit, Apong Julie. Paano makikilala May trabaho sila. May ginagawa sila sa may kontrata siyang 3 weeks yata kung 1 month. Sayang kasing yun sa bahay. Okay. Dennis Vlog. So, nagtrabaho muna siya syempre kahit papano, sabi niya, para may pang whitey, sabi niya, pang forma. Bibili ako tita ng ganyan, sabi niya ganun. O sige, bahala ka kako. Tama naman yun. At least meron siyang nakikita sa sahod niya, nilalagay niya sa hindi naman masama yun. At least may napupundar ka, di ba? Upload siya ng upload. Sabi ko, huwag kang titigil mag-upload. Kahit short yan, kahit 1 hour, 1 minute, 3 minutes. Lagay mo lahat. Pasok mo lahat sa YT mo. Pasok mo lahat dyan. Kakong ganon. Hindi naman mawawala yan. Original content mo yan. At saka, yan kumanta. Kakong ganon. Ikaw lang ang pamangking, ikaw lang sa lahi natin ang nagmanang kumanta sa akin. Wala na. Kakong ganon. Siya lang talaga. So, kaya inaano ko siya. Sinusuportahan ko din siya. Pag gusto niya mag-live, sabi niya, tita, di mo na ako magla-live kasi busy ako. Next time lang. Mag-upload ka na lang muna. Wala namang problema yun. Di ka naman magpapaangat. Di ka naman di ka pa naman kako talagang Pag monetize ka na, kailangan kako lalo mong alagaan yan. Thanks, Boss Dennis. Sabi niya. Si Boss Dennis nga, titingnan ko si Dennis. Balik pa yung bahay niya na, Apong Julie. Laging dito yan. Si Dennis Vlog. Nasa Dikit na ako kay Boss Dennis. Ay, siya, rider. Bikers.
Uy, ang sarap ng tilapia. Ay, bangus. Bunuan ba to? Ang galing din Gusto ko yung natin. bangus. Tiga saan siya? Pilipinas. Pilipinas. Pilipinas siya, Apon Julie. Uy, nasa Pampanga na eh. Pampangan niya. Ala, Kapampangan. Ano lang siya, pumunta lang dito sa Pampanga. Kasi binakita ang Christmas. Uy, madami na nagtitinda ng Oo, Christmas nag- light dyan. Sa San Fernando. Ay, na-miss ko talaga dyan sa Pampanga. Wow, ginataang alimango. Sarap. Sino pa ba? Sarap naman yan. Favorite. Ginataang alimango. Pasay City. Tiga Pasay City ka pala. Bikers ka pala, no? Wala ka bang kakilala ng mga bikers sa Denise? Sa Arayat? Madami akong kakilalang bikers sa Arayat. Bikers, lahat sila, bikers. Pupunta talaga sila ng Tagaytay niyan. Tingnan ko nga, baka kilala mo. Nagpunta ba kayo ng Arayat? Kasi yung mga bikers doon, sila Efren Torres, mga kumpare ko yun. Madami silang grupo, tiga Arayat sila. Okay, sino ba? Si Pong Al, okay. Bawas na ako. Tiga pa nakakapunta Sino ba ng wala? Arayat. Hanggang Bulacan lang Madami daw. ding bikers. Mas Dennis. Mas Dennis sa taas. Mm. Kasi daw Pumunta kayo naging- sa Arayat. Kasi alam mo sa Arayat, nung pumunta kayo dun sa tree house, dun sa bundok ng Arayat, madaming bikers na pumupunta doon. Madami talagang bikers na pumupunta doon sa Arayat. Tapos lusot kayo ng Gatchawin, tapos punta kayo ng ng Magalang. Madaming bikers na pumapasok doon. Southern Asan na lang yun? Asan na yung umakyat? Sabi niya, akyat daw siya, si Basjen. Basjen, umakyat ka ba? Sabi niya, Basta nalika paakyat. dito. Siguro, wala na siguro yun. Wala, dumaan lang talaga Apon Julie. Dumaan lang sa gulos mong palad, yung mga ano. Madalas kami Madalas sa kami sa Ops, Baguio Boy. Ayan, Baguio Boy. Ay, magdigitan po kayo. Si Baggy Boy, malaki na rin yung bahay niya Apon Julie, 14 feet. Oo. 14,000? Baggy Boy. Uy, sana all. Baguio Boy, baka naman gusto mo akong balatuan ng 14,000 mo. Yan, si Baggy Boy, Baggy Boy talaga siya. Content niya puro Bagyo. Sa Arayat, Oo. ayan, naipit si ate. Naipit si ate. Aray. Umaray. Umaray si ate sa sakit aray at nang nasabi niya. Arayat. Di ba? Tapos dinala siya sa Arayat. Mm-mm. Kaka na anong oras? Hanggang kay. Mag-live ka? Aliko? Hanggang kaya ka siguro. Mga Hindi. Wala. Hindi naman 5 ako hours magla-live. naman. Live na ako 5 kahapon. hours. May gagawin ako. Datang na yung kaldero. Yung Pala. Domingo. Maglinis ka. Sakto to. Pagkatapos ng live ko sa linggo, yun. May bisita na naman akong darating. My God! Akapagod ng life. Yung kaldero. Si Caldero ka mo. Caldero Corporation. Darating yung Caldero Corporation. Madaming busy ngayon sa mga YouTubers, ano? Pong Edward. Wala nga, hindi ko nakikita si Kapampangan, si Katlan, baka busy siguro na Apon Julie. Pero Wala dyan na lang, yun, sa tabi-tabi lang yan. Hindi na yan nagla-live. Hindi na yan. Sa tabi-tabi lang yan, Apon Julie. Nandiyan lang yan. Ganun lang sila. Hindi naman nila makakalimutan ang YT. Daan mo yan. Yun. Naniniwala Pero ako kung dyan, Apon Julie. kung busy talaga siya. Busy talaga sila. Mm-mm. Pwede yun. Tapos pasilip-silip, pa-upload na lang siguro. Ganun lang. Si Kapampangan Wala. si Katlan, hindi man nag-short video to, pero ngayon nag-short video na siya ngayon. Kasi pwede naman Diba? din yun eh. Pero lagyan mo na nga Apon Julie, mga 1 minute. 1 minute. Jopel! Ayun na si Jopel Apon Julie. Jopel. make shout out, Chopel!
Oo, saglit nga. Kukunin ko nga yung ano mo, ipapasa ko na nga, baka makalimutan ko pa. Yung pinasa mo sa akin. Yan si Jopel, yung vendor ng ice cream. Alam mo Kapon Julie, 40 kilos lang daw siya. Kataba ko pa kaya. 60 ko Mm. 60, 61 mga yan. Kapayat na pala. Correct tayo mo. Medyo na kahit ang itang ice cream guguyuran ng ice cream. Ano? Yung ice cream na parang hinihila niya. Usog. Alin yun? Yung sorbetes? Mm. Hinihila. Yung kling-ling-ling ganon? Oh, yung 'di ba, meron sila parang ginaganyan nila tapos tinutulak nila Pinupush. tapos Pinupush. pinupush. Yun. Oo, ganun yung unang, yung ano, nung sorbetes sa kalsada. Dirty ice cream ang tawag doon. Dirty ice cream. Oo. Masarap yun. Ay, favorite. Lalo na yung may langka. My God. Tsaka keso. Magnininang ako sa November. Kasal. Sa Pilipinas. Sa Pilipinas. Oo. Mm-mm. Meron naman doon Kapon Julie. May ano ka naman doon. May ang tawag ito. Proxy. Proximation nga hanapin. Mm. Nandun naman si Jenny P. Hindi, yung kumare ko na lang. Ay ba? Let- Apronel. Bigay mo Shout out yung ano. Apronel. Ito. Anong bigay? Aporinel, mega love shoutout. Eto. Link. Ayun, Ang ayun na bibigay pala ko, yung link. Julie. Ako na. Ito na, ito Nasa na. yun na, di ba? Binigay ko na, PM ko na. Oo, ipapasa ko. Ay na. mo nagdidikit na ako sa inyo sa mga nakapin guys. Ayan, abang nagkukwentuhan si Apon Julie, nagdidikit, nagtatamsa ako sa mga premier nyo. Usuglo may didikit ako sa iyo Saka si, ang pangalan nito? Mm. Rafael bang pangalan niya? Si Jopel, antay mo lang May regalo si Apon Julie, pamasko muna daw yan. Sabi ni Apon Julie sa'yo. Okay? Mag short video ka Oo. short video yan, very good. Short Hanggang bukas kasi may gagawin ngayon yung, may live ngayon yung ano, yung, nagla-live ngayon yung ano, yung may-ari nung ano, planta ng bananas. May viral si very good. Jopel, very good ka. May viral si Apon Julie. Good. Short video. Salamat host. Sabi naman ni Apon Julie Malago. Sabi naman Renel Santos. Oy, sis Renel. Ayan. Ayan, sis Renel Kenina. Yung live ko bukas ng 7 PM, ano yon, o PM, ang ano ko doon, ka-back to back ko si Daddy Dance. Si Daddy Dance. Si Daddy Dan. Okay. Oo. Kasi yung mga kanta Nag-live niya, siya kanina, yung... Oo, nandun ako. Alam mo naman. Friday group, pupunta silang lahat bukas sa live ko. Gusto, ano lang, support sila. So, kung mag-enjoy po kayo sa mga, ano yon, sa OPM Rock, Pinoy Rock po bukas. Yung mga Tagalog po. Puro Tagalog. Tapos linggo, yun naman, baka umakyat sana umakyat kung magkakata si Rani Raimundo, pakitin natin. Rani Channel, ayan, may galap siya. Yes, Rami Yes. Rami Marie Channel, Kapampangan to. Mega shoutout sa iyo. Dakala salamat kaya ka. Taga Discharge. ito? Diba, Demersi ito mo. Pampanga. Basta kasang ka kasi Rami Marie. Yan, tingnan natin. No, Chumet laba. Discharge mong telephone parla. Welcome kapatid, Laba. sabi niya. Yan. Lubao. Waso ka pala, Lubao ya pala. Lubao ya. Rami. Taga Lubao ya.
Punta lang tayo, Rani. Dikitan kay Rani niya. Sige. Magdikit ko mong maximum ko kay pero magdidikit ako dun sa dalawang pan channel, ha? Ano karinitang meto ko cellphone? Kinuha niya kasi ng anak. Ang bayo? Itang Sago bayo? ni Sande. Yung bago Hapon Julie. Ay, Ay, may bagong pasok. Si Sexy. Apong Ronel Sino? Santos. Ayan. Yes, is Ronel. Uy, ano? Apo Kone, Ronel. just go. Balamdig niya pa itang gaya. Yung gaya itang magkaya. Wala akong bunto. Apo Ronel, pa may lufa mong malago. Is Kone, Nahiga ako. yaman. So, ano ba yun? Yung mukha kong haggard. Uy, Okay lang yan. kumusta naman ako kung haggard pa yan? Kumusta naman yung mukha ko? Sobrang Hindi, haggard. Galing ako namili. May umiga ako. Napagod ako. Ay. Higa muna pag may time. Higa Kaya din. ba hindi pala nakasara yung ano ko. Sabi ko, pahinga ka, Aro. Yan na. O yan na. Aro! Grabe, nandyan sila si... Ako na tayo. Ayan, Boss. rin nakabalak ka niyan. Nandyan si Alam mo, ka makasalikot. Wala mo galang. Galing natin eh. Galing na, Timano, susulpo yan eh. Mm. Magician niya kasi eh. Yeah, wake up like this. Apong kung haggard talaga ako. Napagod ako. Mm. Sana all. Wake up like this. Sana all ganyan, ano, di ba? Nakapahinga naman ako. O, paiwanan kita ng papas. Gusto mong bugbugin kita. Ito. Wow, ang ganda naman ng ano mo, etong sinigang mo na to. Napakagusto ko nito. May puso, tapos may ano. Kapampangan ba si Rami? Yes. Kapampangan siya. Butong Kapampangan to. Mamimiss ko to. Namimiss ko. Nakapahinga naman ako eh. Hap-hap. Ay, ang Hap-hap yan. sarap. Hap-hap. Hap-hap Kapampangan niya. Biyasaya mo. Yung may puso ng saging, itong sarap kaya nito sa Pilipinas. Sinigang apo. Ang magician, Tapos sasaya may mo. kangkong. Puso ng saging, tapos May merong kangkong. Tapos may gabi. Diba? o may gabi na, Tapos fresh, fresh Gusto lang- sampalok or kamyas. Oo. Gusto ko na ganito lang ang luto yung kay Rani. Gusto ko yan. Ay, patay na patay ako sa mga ganyan luto. Yung parang malapot na yung sabaw niya sa sinigang. Tapos, ayun no, parang, sarap. Nagutom ako. Ano ba yan? Wala kasing ganyan dito. Manyaman sinampalukan po. Oo, di ba? Hi po, Rani. Ayun, ang sarap. Yaman. Sinampalukan ni Apo Ronel. Tingnan mo, manok ito Sinampalukan manok. Tapos nilagyan niya nung puso ng saging. Uy, may okra pa. Pwede. Oo. At tapos mayroong yung sinigang na sa Tagalog, mayroon siyang sitaw. Yung. Sitaw, oo. Pwede din yung Oh, sitaw. pwede. Oo, di ba? Puro Kailangan pagkain, may alimango. Oh my God, puro nakakagutom. Itong channel mo, Rami, ano to food trip. Food trip channel. Ang sarap. Oh. Dikit muna tayo. Okay. Yan, dinikita na kita. Pero iwan nga ako ng bakas, Rani, para malaman mo. Matagal na akong dikit sa'yo, Rami. Main ba ni Rami to? Apo Ronel. Uy, nag-viral, May nag-viral siyang Dennis Megasharo. Isang talaga nagba-viral talaga yung mga ganito. Ako, upload ako ng mga... Balo ko na Upload ako ng mga manok ng problema. Nanay Tapon Julie. Ano yan? Balo ko na. Hindi mag-viral din ang ating kulay pink. Kasi may pasilat ang ice cream ko pink ya. Dito ang kulay. Dito ang Ba't siya kulay. ako? Ba't ako yung Wah, magbabayral ko? Gusto nila Oo. luto. Hindi. Ayaw Yung nila laro. yung nakikita ako. Oh, 'di ba? Napansin ko lang yung may colorful talaga ang kulay. Yun ang inaano nila, yung mga laruan, yung mga ganun. Kulay. Yung- Mga makulay. Makukulay. Oo. Ito colorful sila. Kasi napansin ko to kay ZD Vlog. Ang dami niyang ganitong style. Puro
Puro viral siya. May 22K, may 45K. Viral lahat. Nanonood ako ng mga video. Didikit ako. Yan, kagaya Ayun, ng oh. background mo, magbabiral yan. Ha? Kung, 7.1 ka na, Kahimo and Rachel, 7.1. na pong Edward. Yung background mo, pwede yan mag-viral yan. Si Deloya. Si Deloya. Ali kasi Christmas na po, Joel, kaya ate ko solo. Christmas na ba? Nakakita na Ayan. ako, man. Ate yan solo. Solo yan. Ay, down, undas muna bago Christmas. Ba't nagmamadali kayo? Undas. Alam mo Amo sa akin, no? Ansan? Ako, Ako ako gagawin ko, gagawin ko Halloween muna sa likod ko. Matakot. Matakot na kayong lahat. yung anak ko sabi niya, ma, ba't naglalagay ka ng gagamba dyan sa likod mo? Ganun. I-style ko yung parang Halloween na nung may sapot. Oo, ang ginataang hipon, rami, ang sarap. Ay, mahilig din sila sa seafoods, ano? Daming nag-viral, oh. Sino yan? Itong alimango, yung kay Rami nag-viral viral yung ano niya. Yung naglalaro yung bata. Kasi kulay pink, oh. Don't make me over. Yan, graduate na. Jopel, 118 ka na, sabi naman ni Rami. Pasok natin. Ay, nawala na si Apong Ranel. Bumulundag. Patuturan da niya. Nakagising na mo kasi. Nagba-viral din naman yung mga yung mga lutong yung mga lutong nasa pag-aano din naman yun. Pag-upload Oo, ako nga. Ang dami kong upload upon Julie. Wala nag-viral, sabi ko. Push na YouTube to. Ang dami kong mga nina-upload na mga manok-manok at saka mga bibi-bibi. Hindi pa nga sa akin bibi. Bibi na kapitbahay. Baka naman pati bibi ng kapitbahay mo. Oo, kapit-bahay nga yun upon Julie. Wala nagba-viral. Puro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Push na tong 7 views, ayun, di ba? Oo. Sabi ganun. Sa Edward, yung mga bibi mo, dami, i-adobo mo, magbabiral yun. I-adobo mo daw yung, babiral daw yun. Oo. Garap. Kunwari ganito, Salamat ano kasi yun animal, ano man tawag doon sa, bawal sa YT. Ganito ang gawin mo, manghuli ka ng isda, tapos iluluto mo. Pwede. Diretso Kuha ka doon ng- sa kawali. Diretso sa kawali. Kaldereta, sabi niya. Mahina ang net. Sige, po, Ranel. Sige. May nang net. Mahina daw. Pinatay yung wifi mo, Sisi. Nagpatay ng wifi mo. Oo. Kaldereta. Ayan. Okay. Ako nga gusto kong, sabi ko dun sa kapatid ko, pag uwi ko sa Pilipinas, kapunta tayo sa Mount Taal. Di ba may Mount Taal Meron. Mount Taal dun sa may Tagaytay. Kasi tiga doon yung kapatid, si Levita, tiga doon. Sabi ko kay Levita, punta tayo doon, kako ganun. Kukunin ko kako yung mga ginagawa mo dyan kasi busy siya sa business niya. Gumagawa ng gumagawa siya ng longganisa. Tapos sabi ko, para mag-viral, ako na lang ang mag-vlog sa'yo. Hindi mag-vlog. Kukuhanan ko yung short lang yan. Sabi ko ganun. Paano ba yung short? Basta akong ganun. Short. Wala akong time na ate. Sabi niya, kasi nagbi-business na siya. Sabi ko, sige, ako na lang bahala. Tapos punta tayo sa Bulkan, Taal. Tapos, hintayin natin sumabog. Tapos, hintayin natin sumabog. Viral akong Hindi tayo. Viral tayo. Akong ganun. Sabi nung kapatid kong isa, mga baliw talaga kayo. Ikaw ate, mamamatay ka naman doon. Sabi niya ganun. Hindi, nag-viral naman ako. Akong ganun. Oo, viral ka kaso wala ka din. Hanapin ka. Wala Yun ang ako. problema. Baka isa kayo. Pag sumabog, sumama na ako dun sa sumabog.
Ano? Tapa. Hindi yan Oo nga, sasabi. 3 bibe. Sabi naman ni Kong, dapat pinasayaw mo ka pogi ng 3 bibe. Ang sabi niya, Oh, pinasayaw mo sana ng 3 bibe. Akong out na ako nakita, kapogi at mataba, Madam mapayat Julie. at bibe. Sabi niya, di ba? Wala eh. Jofel, sige, Sumasayaw. Jofel. Out muna Si ako Jofel pogi ba at yung madami. nag-ice cream? Yes, Jofel, syempre. kapag nag-ice cream ka, edi ano mo, i-vlog mo, tapos, Yun nga, naano siya kung Jules, sinabi ko na sa kanya. i-vlog mo yun. Tapos, Sayang din. oo, kasi i-short mo yun. Tapos, ano bang dapat techniques doon? Kasi Michelle, sa meron mga, siya lang sa'yo, Michelle. Michelle Megalab, shoutout. Michelle, yung nakilala mo, Apong Julie, na kay Apong Mary Chris na umakyat dati, siya yan. Siya ba yun? Uy, Yes. uy, Michelle, kumusta ka na, Michelle? Maraming alaga. Megalab, shoutout sa'yo. Team Esmeralda. Michelle. Michelle Esmeralda. Wait, Michelle, sa live ko bukas, ha? 7 p.m. ng Philippine time yun. So, medyo maaga. Medyo maaga siya. Nga natin, Apong Julie, 7 p.m. sa Pilipinas. Ako nga sa akin. 6. Pamigay mo ice cream mo. 6 siya, Apong Julie, sa amin. Kasi 6 ba? Mm. Yung, Baka iba yung oras natin talaga. Magkaiba talaga. hindi. 6, kung 6 sa inyo yan, hindi 6 siya. 6 p.m. Okay. Mm-mm. 6 p.m. Ayoko kasi syempre, kung aagaan ko, ay late ko, di ba, madaming kasing magla-live. So, kagaya mo, magla-live ka din ng after ko. Tapos yung linggo, di tayo pares ng oras para makasupport ako. Oo. Magla-live ako, Apong Julie. Ano naman yun, mga alas 9, di ba? 9:30. After O, ko. yan. Kasi wala. After ko. Hindi naman matagal yung sa akin, 2 oras lang yun. 2 oras lang yun. Hindi na ako magtatagal ng live. Kasi, may pupuntang guest, sabi ko. Kasi pupuntahan ko pa yung pupuntahan nila. Tapos iikot pa ako. Ganun. Kasi hindi na using pababaran ngayon ng pahabaan ng live. Nakakasawa 7 p.m. din ako, sabi naman ni Rami. Ayan, sabi ni 7 p.m. daw siya Ay, may show ka. elas niya. May live ka ba bukas? Rami? Yan. Tingnan meron nga daw. natin. Sige, Guys, punta yung pong natin si nakapin, Rami. guys, pasuyo na lang sa lahat po ng mga nandyan. Ayan, 11 million. Salamat sa mga dumadalaw. Thank you so much. Bye mga nandyan. Tingnan Dennis natin si Vlog. Rami. Team YouTuber solid, ayan. Team YouTuber. Ano yung grupo sila, Hapon Julie? Grupo ba? Alam mo naman, pag grupo, support sila mag-isa sa, ano sila. Group talaga sila. Kaya, ayun. Ayun, may Yung mga upcoming group. siya. Anong title ng Live Lapagan Bart Baritan Ayuda Helping Small YouTuber? Sige, ano natin yan. Pasusugod natin. Ayun, tamsak na ako, Boss Sa Rani. Pilipinas ba si Rami? Pilipinas, Lubao siya, Hapon Julie. Lubao. Pampangan yan eh. Ailia. Kapangpangan niya na hap-hap. Biyasa yung kapangpangan. Masarap na rin magluto to kasi adapt na niya yung Kapampangan na food. Makyat na ako sa kanila, Hapon Julie. Sila, Rani. Noon pa. Noon. Umakit na ako dati sa kanila. Saan ka sa Kaya- Lubao? Lubao ba? Apong Lubao. Ay, Lubao. sarap niya, oh. Uy. Nakakarin ka Lubao? Saan ka Lubao? Ginataang tulingan. Oh my God. Dami na ng mga YouTuber ngayon na no. Talagang dami na, Hapon Julie. Pasibol. Depende na lang Pasbul. kung Pasbol po nga ng pasbol. Anong pasbol? Siya taging Pasbol. backstage. Eran siguro. Madali. Baba ko nga agdan. Agdat lang, Boss Rani. Nanong pasbol? Pasbol Wata Eran. na. Eran. Kitang ko kasi taga-nokar niya. Ating wari lugar pasbol. Pasbul na taga Lubao. Ayaw ko mambalo. Ayaw mo masyadong. Balo. Harang, ano.
Michelle, salamat Michelle, laking harang mo. Michelle, salamat. From, Awa, Pasbul, Santa Barbara, Lubao. Ita Santa Barbara, Baluke. may kabalo yan napon Diyos. Santa Barbara, Baluke, itang Santa Barbara nga ito. Ay, nung Santa Barbara ka, madagulay itang papunta king kay ka, nung Pasbul ka. Santa Barbara. Nakalimutan ko na eh. Pilang years na ako hindi pumunta sa sa Santa Barbara, sa sa Lubao. 2000 last kong miraskin Lubao 2010 o nano nangyayari. Kantong Pasbol po. Kantong Pasbol. Si Jopel tamang sayaw lang. Sabi Nag-viral nga yung tamang sayaw niya. Very good siya. di ba? Ayos 'yun, di ba? Mga ganun mga style na makakaiba naman. Pwedeng pagmulalan ng mga tao, di Bibi ba? ko, hindi nagba-viral. Buti pa si tamang sayaw, nagba-viral. Yung mga bibi, hindi. Yung baby mo Buti parang siya, si kamukha Julie, ng ice stream. Yung ice cream mga Kamukha ng Julie, StreamYard. Oo nga. Bigla nagulat ako, bakit ka hindi pa ako tapos mag-upload, nag-viral na to, kakong ganun. Di wow ka ako. Swerte yan talaga yan natin, Julie. Swerte lang Swerte talaga. yan lang. Hindi naman, yan. Arayat Kahit ba gaano nyo naman? kahit gaano kaganda yung video mo, depende yan. Mm-mm. Hindi naman hindi papanahon. Yung sa akin na aksidente ko lang na capture yun kasi tuwan-tuwa lang ako dun sa ice cream. Ang laki naman ng ice cream na to. Maiuwi nga to. Tawa na sa akin. Di ba to natutunaw? Yun nga ang binubuhat ko, hindi ako nakuha ng nakuha ng dinidilaan ko pa nga dapat yun eh. Hindi nila ako nakuha ng video eh. O, di ba? Dapat madami talagang pwedeng gawin kapag ang mga kasama mong mag-vlog is mga kalokohan din ang mga alam nila sa buhay. Malay mo makakabuo kayo ng magba-viral, di ba? Kaya pag uwi ko, Apong Edward, mag-vlog. Sasayaw tayo. Gagawa tayong kalokohan na Julie. Hindi tayo sasayaw, may papagawa ako sa iyo. Ano? Papakinin mo ko sili. Papagawa ako sa iyo. Basta Huwag mo na nakakaiba. sabihin. Ayan. Kakaiba. Mm. Para mag-viral ka, ayan. Hindi Ay, tayo pala, collab pala tayo. Ayan. Co-host bahay nyo po, Julie Flores France. Oh. Bahay ko ba? Andyan. Nakapin siya, Rami. Nakapin siya. Nakapin po yung bahay ko. Nakapin yung bahay niya. Sir Nakalagay Rani. doon, yun, Julie Flores France na nakalagay sa taas. Sabado himigin. Okay. Si Michelle. Michelle, meron ka bang upcoming? Ay, si Michelle. meron Michelle, my belle. Tignan natin. Meron siyang upcoming. LS. Pero puntahan ko muna si Rani yung upcoming. Tatamsakin ko muna. 1 a.m. bukas. Aga naman ito. Daling araw. Kung ali ka mag-live. Kung mag-live ka. Mag-live. Mag-live ka, live mo retang kay mo retang alimango, hindi tang gagawan mo. Yatang kay kuryente ni. Wow, babalang gawang kuryente. Pabayro naman kapogi ng Kevin. Ayun, nandun pala si Dennis Vlog. Dito na ako. Kafogi. Ito, nandito na ako mag-ano. Sige, panoorin ko. 891 views. Sige, panoorin kong isa. Yung main ko na lang para sure ball. 4 minutes eh. Ay, ganito na lang ang gawin ko. Ay, balo ko ng gawang ko. Pero ano ba? Pwede ba yung short? Pwede bang mag-playlist yun? Pwede, di ba? Pwede. Pwede siya, Julie. Pwede. O, i-playlist nyo, tapos yung mga shorts nyo. Napaandar ko dito habang wala akong ginagawa. Tatlo naman yung ano ko dito. Kasi mas mataas yung nasa ibang bansa talagang gumagawa sa inyo. Lalo na dito. Mag-live po pag makatipon para raffle. Mag-live ko pag makatipon para pa-raffle. Magla-live daw siya kapag na
Baggy O boy. sige, Si Baggy. pag gusto mo magparapol, pwede mo akong gawing host. Kaming dalawa ni Yes. Apong Edward. Mag-host kami sa iyo. Sabihin mo lang. Apong Tapos, Kung Al, walang ako problema madalas Kung ako. Al. Wow. Kung al, madalas ako magparapol. Yung kapitbahay ko nga, paparapol ko na rin next sa Pasko. Wala talaga. No views pa? Oh shit na chicken dance. Oo, bubulong niya. Amo na play kaya baka ta mag-abuse siya. Eh, Kaya mo siya i-delete ko na o, yan. kasaki na balo. Amo no, kaya tama itong cellphone. Ay, pukin ng cellphone niya. Aliw na. What binyos ka? What zero balance siya? 13 hours. Dati na siya. Okay. Ano ko na yun? 14 hours Wala. na. Zero views pa. Huwag mo na lang pinapadyo na ayaw mo na. Di-delete ko na. Ano yan, Eli? Ano ko na lang? Hindi, puta, wala mo naman. Hindi, ulitin ko yan, i-play ko yan. I-delete ko rin yan. Huwag mo lang i-play. Ba't puro Tula, mga kaya ka. 8-3? Mga bullshit na, Lolo, anong gusto? Ayaw mo sa akin? Ba't hindi mo binaviral ng mga mga BB ko? Bullshit na yan si Lolo. Pendalas mo kasi malito yan talaga. Metong mo dapat. Yung Lako mo retang ba't yung nobles. Yung One ice cream binaviral mo, ba't yung manok hindi? Bullshit na ice cream na yan. Kulay yellow, pink na yan. May lituya kasi white kaya ano karakal na yung bibi mo. Sa ano ka rin? Ang dami mong bibi. Wala na BB nga rin. Kasagitan ko Nanano lang lang din bibi nga rin? alam niyo, sa totoo lang, pinaghirapan ko pang kinapture yan. Alam mo, kumuha pa ako ng mga, ng kanin. Tapos ginanyan ko. wala talaga. Bayar ang bullshit na itong mga bibi nga bibi rin, na kasama. Dali mo na, ba't Ayaw yun, mo pa. mabaral mo na, i-delete na eh. Ingat, wala ako talaga. Nakatula naman din bibi nga rin. Napamong kay Maraming Snabero. Snabero kasi mga bibi mo, hindi na mamansin. Marokya lawi ka rin tao. Hindi. Wala na kasing pagkain, wala na ako sinabog sa kanila, kaya Ang dami kasi ng bibi mo. Tingnan mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O siyam na bibi to. Eh paano? Eh kung iisa lang yan, tapos pinagsama-sama mo, hindi kahit 13 meron ka na, oh. Ipe-play nila. Burahin mo. Huwag mo nang i-upload, Julie. Ano ko din yan, i-re-upload ko na lang. Hindi. Alam mo na, just I-delete 14 mo hours. yung isa. magpa-duck race. Duck race na kami. Nilito si Lolo, dami ng mga bibi. Talaga namang malilito. Sabi, alin ba talaga dito? Sabi ganun, ipe-play ko. Sabi ni Lolo. Bala ka dyan, sabi siguro ni Lolo. Ang daming bibi. Sabi niya, bro, pag gising mo, dadandi yan. O pag gising ko, 0 pa rin. 1, 2. 13 hours ago, bullshit na yan. Ano ba nangyayari? Sabi ko, Di ko ba na dami mong bibi? Oo. Di ba dami mong bibi? Tapos nag-upload ako, ice cream lang. Tapos pinasa ko sa'yo, oo nga, no? So, 5 seconds lang, 30 seconds, naging 2,000. Oo. Uy, nagulat ako. Sabi ko ganun. Totoo ba itong nakita Diba? ko? Pinasa ko sa'yo, di ba? Ay, oo nga, sabi mo. Arang, Kingcast TV. Shara sa'yo, Kingcast TV. Salamat. Ayan. So, Patula na ako mang karening kaya mo. Dati naman tunay na bibi, meron namang bibing fake. wapi. Wala. Hindi talaga. Tinitignan ko nga. Alam niyo, sa totoo lang, pag halimbawa, may wala akong ginagawa, may ginagawa ako dito, halimbawa, may nagsasayang ako. Titignan ko yung views ko. Ba? 4 hours ago na, wala pang views. Ano nangyari, Lolo? Sabi ko, pa rin. Sabi ko, mga ilan namang mga 1 oras, 2 oras. Hanggang ngayon, wala pang. Sabi ko, tinitignan ko yung analytics ko. Baka Okay meron lang nakalagay yan. dito yung- Malay mo naman. Diba, may nakalagay dito tapos makalusot doon dyan. na analytics. Tapos titignan mo dun sa baba yung traffic source. Kasi kapag may nakalagay dyan, YouTube search or short speed, ano na yan? Pag going viral na yan. Pag nasa YouTube search, Nasa YouTube search. ano? Oo, Search. yung sa akin, nasa YouTube search. Oo. Nasa search na yan. Yung search ni YouTube yan. Parang nire-recommend ni YouTube. Pero yung iba, hindi ko na siguro, didirect na lang yung iba dito. Yung Kaya mababa. pala Yung wala- meron akong YouTube search. Kanina nung in-upload ko yung ano. Ganun pala yon.
YouTube search, May pumasok. medyo kapag malaki na yung percentage niya, okay yun, very good yun. At saka yung Oo. YouTube, ano yun, shorts, ano nakalagay doon? Oo. Search, ano nakalagay doon? Doon sa analytic. Hanapin ko. Tingnan ko. I-click mo yung analytic mo doon, may nakalagay doon, short speeds, okay na yun. Pero yung channels page, madalang to. Ito, gaya nito. Channel page, medyo mababa na to. Kasi hindi na hindi na nagbabiral to. Kaya ganun. Hindi, re-upload mo na lang. Kaya dadami na Ganun yung ba video, yun? sabi naman yan. Ganun yan natin, Julie. Nakakarinig Di bibi. ba? Met, wala tayong pamilya rin. Ayan. Isang pamilya po yung bibi niya. Isang pamilya. Hindi, kasi nag-uugas ako ng plato apon Julie. Sakto may mga kanin na try ko nga i-video to. Tapos, sinabog kay kitang kabilang kay bakod. Ay, yun, lumitaw yung mga bibi. Ay, video ko nga to, sabi ko, short video. Pag talagang tutok na ganyan apon Julie, wala din, walang nangyari. Hindi rin nag-viral. Pa rin. Okay lang yun, baka magba-viral din yan. Saan mo tinitingnan yung analytics? Saan? Sa ano? Punta ka dun sa video mo. Ang main mo apon Julie, gamitin mo yung main mo. O, di ba? Yan ba itong bibe. O, click mo yung analytics na may pangalan mo, di ba? Pangalan mo. Edward Laxina. Tapos yung analytics sa baba. Makikita mo dyan yung sa baba. Makikita mo din dyan yung may dumikit sa'yo. Makikita mo. I-click mo yung ano mo apon Julie, yung 2,800 mo. I-click mo yun. Tapos may makita ka dun, di ba? Views. O, tapos subscribers. Tapos audience retention. Traffic source. Ibig sabihin, tignan mo yung traffic source mo kung meron kang short speeds or YouTube search. Ayun, okay na yun. Pero kapag subscriber, makikita mo doon kung ilan yung nag-subscribe sa'yo. Yung mga hindi mo kakilala, makikita mo dyan. Ganun siya, Apon Julie. Ganun siya kadali. Hindi, sa traffic cellphone source. mo, wala akong Traffic cellphone. source. Oo, yun. May Wala. cellphone ka pa, Apon Julie. Gamitin Ay, mo meron. yung cellphone mo. Typical Yan, gamitin mo yung cellphone mo. performance. Tapos, Audience ba o revenue? Audience. Reach. Cellphone ginamit mo? Cellphone? Hindi. Cellphone gamitin mo, Apon Hindi. Julie. Hindi mo makikita yun. Sa cellphone mo makita yun, no? Ganun ba? Analytics. Tapos, Sige, click mo punta yung ako sa analytics mo. Studio Tapos, ay muna, no? makikita mo Studio. doon. Studio. Ay, huwag kang mag-studio. Punta ka dun sa mismong video mo, YouTube. Diba? Dun sa Ito sa cellphone. Application. Makikita mo doon yung short mo. Click mo yung short video mo na tapos, makikita mo yung tawag dito. Click mo yung analytics sa baba. wala naman eh. Sa baba. Ay, Analytics. ito. Meron. Oo. Click Ay, mo yan. meron. May nakikita mo dyan. May nakikita ka ba dyan, views, subscribers, di ba? Views, Diba? nasa 3K na. Tapos yung subscriber, may nakalagay ba? May dumikit ba sa'yo? Subscribers. Oo, meron. Plus, may nakalagay na plus. Plus, ilan? Plus 3. 3 lang. Yan. Ibig sabihin, 3 yung dumikit sa'yo sa 3,000. Yun ang dumikit sa'yo. Di ba 3 lang? Tapos may nakalagay dito sa traffic source. Anong nakalagay sa traffic source mo? May nakalagay dyan, browser, future, YouTube search, short speed. Saan mo makikita yung traffic source? Ayan, sa may baba. Baba mo pa. Audience retention, baba mo pa. Pinakasagad sa baba. Tapos, not enough data to show the chart. Ba't hindi nakikita? Hindi nakikita? Walang data daw. Anong walang data? Short speed, 93%. Yun. Search speed. Yun na yun. YouTube 93%. search, Ibig sabihin na yan, natin 6%. Julie. Yes. Yung search, short speed, yun yung ibig sabihin niyan, pabayal na yan. Short speed. 93%. siya, di ba? Malaki na yan. Ibig sabihin, on the way na yan. Ongoing pa rin yan, Apon Julie. Hindi lang 3,000 yan, magbabiral pa ulit yan. Madadagdagan pa rin yan. Pero depende Akyat nakalagay pa rin. sa ano mo. Sa analytics. Ganun siya. Ayan. Meron pa rin 2 million. Salamat sa 2 million dyan, ha. Sa mga nandyan. May 2 million pa ba? Di ba? Oo, Nagkwentuhan 2 na. kasi tayo. Kaya yun. Di ba? Kas, Okay lang. salamat, Tignan natin si Kas. Baka walang may premiere si Kas. Natamsahan ko muna to. Kinkas, ayan. Sige, magbaba po kayo ng mga ano dyan. Okay na.
Wala, ano ito, titignan ko yung mga iba. Kasi yun lang naman nag-viral ko eh. Wala naman eh. Yun, ganun lang siya. Titignan mo lang doon na Julie. Makikita mo lahat yung ano mo, retention, ilan yung subscriber na nadagdag sa'yo dun sa video na Ganun yun. pala yun. Makikita mo doon. Pero not Yung bad na video mo yung latest ko. Not bad na. Not bad na yung isa ko. Kaso hindi sila nagsa-subscribe. 92% din itong isa ko. 92%. Oh, 2.9 na oh. Going 3,000 na to, Julie. Mabilis lang to. Makapaggising mo, wala ano na to. 3,000 plus na yan. Mga mamaya-maya. Okay lang yan. Okay lang yan. Yan mo siya. May upload pa ako dyan, ano, yung laruan. Laruan ni, ano, ni Yung iba, Caldero. Julie, nakikita ko sila, ano lang, mga chichirya. Ginaganyan lang nila, oh, nilalamutak nila. Ginaganyan lang niya. Million ng views. Sabi ko, ganito lang pala. Ginaganan lang ng mga chichirya, no, million views. Oh, totoo, Julie. Promise. Lamutak. Ginaganyan lang sila. Lamutak tayo. Hindi, ganito yung pag tumae yung mga alaga mo dyan, lamutakin mo. Oo, no? Ay, magbabiral yan na Julie. Lalamutakin. Magbabiral yan. Lamutakin mo yung tiger. Ganun. Kaya yung Olen, ginaganyan lang sila, magbabiral talaga sila. Ayan, 3 million, maraming salamat Sungka. sa 3 May sungka million. ka dyan. May sungka. Sungka meron ka? Wala, Ay, wala, dapat wala may na sungka. akong Kahit hindi, gumawa ka dyan sa lupa. Gumawa ka ng butas. Tapos, Gumawa ka ng butas, di ba? Ano yun? Yung sungka kasi, dalawang malalaki sa dulo. Tapos, hindi ko alam kung ano, ilan pa. Meron akong sungka dito, hindi ko alam kung nasaan. Madami akong laruan dito. Pwede kong gawin yun dito. Sa ano, i-video ko, tapos i-short ko. Madami laruan sa taas. Yung mga, kung ano-anong mga laruan. So, yung gagawin ko yun ipapaviral. Magbibideo ako, bibigyan ka tayong isa. Pag hindi pa nag-viral yun, ewan ko lang. Papasakin kita. Yung sungka, may sungka ako din sa taas, ay sa ano, kakalkalin ko nga yung mga sungka. O, di ba? oo, kaya ano ba Julie? Olen, yung Olen nila. Gaganyan na lang, parang gaganyan na lang nila. Tapos may tunog lang. Million ng views yun. Ang bilis. O, di ba? May mga nakikita talaga ako. Nagsa-search kasi ako, Julie na video short. May nakikita ako doon, minsan nga, ano lang, pusa, nag-meow lang. 100 million views. Sabi ko, nyok lang Pag nagustuhan talaga, Tumatakbo si lang Lolo siya. talaga favoritism. Oo, tumatakbo yung pusa ko Julie, millionaire ang views. Sabi ko, pati yung bibi ko, kumakain, tsaka sumasayaw yung manok ko. Parang Pag salitain mo yung bibi mo, baka mag-viral yun. okay, ako na lang mag-costume siguro ng bibi up Julie, sigurado magbabayad lang ako. Nyak, yung pusa, yung bibi pala naging pusa, no? Ay, grabe. Ay, meron pala akong isang laruan dito na gusto kong ipa-viral. Tingnan mo bukas, ipapaviral ko siya. Sige. Tigilan natin yan. Kung refreshing. Salamat ha. Kinkas, Sana meron mag-viral. pa ka ng viral lang ito ko rin sa 1,000 plus. So, congratulations sa mga nagpa-viral. Ayan, sana Basta't po sabihin, tuloy-tuloy kausapin mo yung mga bibi mo. Magsalita kayo kung hindi. Lulutuin ko kayo kamo para mag-viral tayo. Mandami nga nagko-comment doon. Ay, ang sarap adobo yan. Ang sarap kaldereta. Sabi ko, hindi sa amin ni Bibi. Baka mapagalitan tayo. Sa kabilang bahay lang, nagpapaano lang ako ng kanin dyan. Para i-video. Wala din nangyari. Etong gawin mo, Kapogi. Sasabihin. Lapitin mo ang kamay mo sa kilikili mo. Ipitin mo, tapos patunugin mo. Hayaan mo ng title. Lagyan mo ng title. Power of Pop. Ayan. O, yun na, binibigyan ka na ng idea. Grabe talaga siya. Sige, try ko. Tunog kilikili nga mo. Tatry natin yan sa mga bibi. Ayan, refreshing araw. Okay? 70 Buwawa ka million. ng sungka. Yung sungka nga sinasabi ko sa'yo. Search mo sa kung ilan butas yung sungka. Tapos magsungka kayo ng mga bata. Yung mga kamay nyo lang yung anin nyo. Kasi papanoorin ng mga tao yan. Ay, sabi niya natalo siya. O ganon, di ba? Ano yan? Seconds lang yan. Oh, sigurado. Mga 15 seconds lang yun hapon dyan. Mabilis lang naman ni views yun, di ba? Oo, mabilis yun. 15 seconds, 30 seconds, ganon. Yun lang mga mabibilis umangat.
Malay-malay ko ba yung ice Oh. cream na yun? Nakuhanan ko lang ng video yung ice cream na yun. Tinutok ko lang. Wala namang ginagawa yung ice cream. Nakatayo lang. Okay. Di naman, Di ba? di mo naman makakain. O, di ba? Nagustuhan niya yung kulay. Ano siya, tutok kasi yung ice cream hapon, Julie, tutok dun sa may mismong video mo talaga, tutok siya eh. Ice Tutok cream na na tutok, kulay ano? pink. Kaya, Mm-mm. siyempre, na ano yun, na-click nilang mga ano, ng mga ibang bansa. Ay, sabi niya ganun. Ice cream kayo dyan. The giant ice cream. Giant ice cream. Pero ano yun hapon, Julie, minsan yung iba walang revenue, yung iba walang revenue. Ano lang, subscribers, views. Diba si Josa ganun ginagawa Okay niya, lang. tsaka si Abronel, Oo. kaya dumadami yung views nila, tsaka subscriber nila. Oo. Ipiti mo yung ice cream sa kilikili, title niya, Ice Pop. O, Ice diba? Pop. Julie, ipiti mo daw yung ice cream. Grabe naman. And then, lamig nun. Diyos ko, Lord. Mm-mm. Madaming ginagawa dito yung si Bunso ko na mga ibibigay niya daw lahat sa akin. Ito ginagawa ko. Sabi niya ganun. Paano mo? Pag hindi nag-viral Pa-viral yan, mo, sabi niya kano? ganun. Pa-viral mo, sabi. Short. Yun. Ba, nagdadalawang oras na tayo? Oo nga, nakadalawang oras na. Ito yung mga bibi mo, papanoorin ko nga. Yung marami ng views hapon, Julie, yun ang panoorin natin. Talaga, mami. Sige lang. Baguio Boy, salamat Baguio Boy. Thank you so much Baguio Boy. Pero yung ano mo hapon, Julie, nag-viral din yung mukha mo, di ba? Yung ano ba yun? People. Ipitin mo. Nag-iisip nga ako ng pwede kong i-viral na kakaiba. Yung siyempre hindi lang sa Facebook, kailangan sa Facebook, sa YouTube mo ilagay kasi Oo. mas malakas sa hapon, Julie, mas malakas sa Facebook talaga. Mas mabilis sa mag-trending Ay, compare sa sa Facebook, YouTube. Kaya nga dun sa sa Facebook page ko talaga mabilis lang dun. Hapon, Julie. Ito, 222 lang. Ha? Ito, 225 lang itong dito sa YouTube. Pero samantalang sa Facebook, ang taas ng ko dito. Gawin ang taas ng views. Yan, tignan ko nga yan. Kung alay, ice cream at saka BB. O, di ba? Okay. Ayan, marami pang nakikinig hapon, Julie. 60 million. Maraming salamat sa 60 million dyan, guys. Salamat sa 60 million. Kasabog lang talaga. Masarap mag-viral yung mga 3 hours. Ayan. Yung mga tongit duet. Ganito. Tapos yung mga totoy ba to. Pinapanood talaga nila yan. Oo. Oo. May dati hapon, Julie, di ba? May kinuha akong copy na 3 years ago, 6 years ago kinuha ko yun. Wala na din tao yun. Hindi na mag-claim yun. Wala din. Hindi na ba? Siguro mga after 1 year or mga ilang buwan siguro bago mag-viral yan. Matagal. Hayaan mo. Aangat ko sa Ito lang yun. siya. So, Angat ko sa yan. Meron nga akong live na biglang nag-viral lang eh. Wala akong kaalam-alam. yung kwentuhan Di ba- lang na sinabi mo. Yung kwentuhan Oo, lang yung dati pinasa ko na sa'yo. Ilan yun? Nasa 12K? Live 3K, yun eh. 13 na hapon, Julie. 13K. May kasara sa'yo, Leo de Guzman. May kasara Leo sa'yo, de Guzman. Salamat sa pagpunta, Leo. Kumusta ka na, Leo? Long time no see. May jacket ba si Leo? Walang Leo de jacket si Leo. Guzman. Lala ko to hapon, Julie. Nakikita natin sa kabilang, alam mo na, sa kabilang Leo de planeta. Guzman. Mega live Okay. shoutout. Makakanta rin to eh. O yung mga in-upload ko ding yung mga in-upload ko ng kanta lang ng kantang pulosa lang. Edit ko lang yan. Oo. Magdibaba aros, ang dami mga viral, mga 66. Meron akong nakita doon, 100,000, 64,000. Mga nakita ko mga Pusoidos. Sila, ano pa nito? Tirso Romantico, di ba? Hindi ko lang inaano yan. Kasi basta tandyan lang siya. Basta ba lang. Oo, nagbabiral talaga sila hapon, Julie, sa mga kapangpangan talaga. Di ba? Ganun lang yan. Ano nangyari pala kay Apong Tirso, Apong Julie? Na monetize na ba? Hindi pa din. May problema pa din yung niya. Yung Yung siya. channel niya. May reuse content siya. Sana
ang mangyayari dun sa mga, di ba, kulang-kulang na siya ng 700 plus na views. Kailangan burahin niya muna lahat yon, magtira muna siya ng kahit 10 lang. Kasi magba-back to zero siya. Kesa naman sa gumawa siya ng dating ano. Kasi yung mga views niya na malalaking views, yun ang dapat tanggalin. Kasi may reuse content siya dun. Bakit? Sa kanya naman yun, Napon Julie, di ba? Video niya yun. Marge Paula, may share sa'yo, Marge Paula. Kasi Sa kanya yung naman, di ba? mga reuse, yung mga in-upload niya, dun sa dati niyang ano yun, channel yun, na magiging reuse talaga. Ay, bakit? Ibig sabihin, Sa kanya yung naman dati yun. niyang, hindi. Ibig sabihin, yung dati niyang ano, yung dati niyang channel, hindi niya inano, hindi niya dinilit talaga. Ay, tinanggal niya lang yung ano, yung subscribe. Hindi niya enough talaga yung ano. Kumbaga may ginawa niya. Hindi ko alam kung anong istorya nun. Parang may Parehas reuse siya. content talaga siya dun sa mga ginawa niya. Yung mga ginawa niya, ibinalik niya. Kasi kahit na sabihin mong wala na yung dati mong channel, na i-upload mo na dun yung mga in-upload mo sa dati. Parehas na parehas, wala kang binago. Ibig sabihin, no, reuse content pa rin yun. Kasi hindi niya inedit. Sana kung inedit niya, Kaya, binago niya yung style. Halimbawa, naglagay siya ng ganito. Kagaya na sinasabi ko sa iyo kapag, di ba, pag bibigyan, in-edit ko yun. In-edit edit ko yun. mo. Hindi pa-edit mo siya kasi makikilala ni yung YT yan. Kahit na sa'yo pares. Yun. Kasi na-upload in-edit mo ko na yun. dun sa isang channel mo. So, ngayon, bagong channel yon, in-upload niya ulit sa bagong channel. Yun yung dati niya. Kasi, magkaiba na ng channel yan eh. Magkaiba na yan eh. Kumbaga kahit sabihin mo iisa lang may-ari, kagaya ko, may kusina ni Sangre ako, hindi ko pwedeng i-upload yung ano ko dun sa kusina ni Sangre. Kung gusto kong ipasok dun sa kusina ni Sangre, palitan ko yung style. Palitan ko yung pagka-upload, i-edit ko, i-short ko, or gawin ko kung ano-ano, etc. para hindi obvious na original yan dun sa isang channel ko. Kasi i-reuse content ni ano. Re-reuse talaga yun, Napon Julie, kasi Oo. ano yun. Maliban na lang Marge kung Paula, salamat monetize na siya. Kung monetize na siya, kasi hindi pa siya monetize eh. Kumbaga, mahihirapan siyang magpa-monetize pag ganun. Bubutasan siya ni Lolo Whitey. Bubutasan siya ni Lolo Whitey doon sa pagdating sa ganun. MLSO Marge, Paulo Vlog, ayan. Hello sa'yo, Marge. May binaba siyang tahanan. Tamsak na ako doon, Patingin. Marge Paula. Marge, Binaba siyang, tatamsakan kita, Marge. Premier. Meron na rin. Nasaan? May binaba niya. Ito. Punta natin. Yan, 80 Asya million. mo. Salamat sa 80 million na sa mga nakikinig po dyan. Napon Julie, kaya mo pang bigyan ng sample yan, Napon Julie? Sige, ano? Oo, nang bahala kung anong gusto mong sample, Napon Julie. Nakanta ba ako? Oo. Ayun, nawala na yung Sige. dalawa. Huwag po kayong Kanta amalis, ako. guys. Kakanta na po yung ating Julie Flores fans, guys. Today Galdanan po lang yun. kasi tayo. Naiinip sila. Nainip sila. Oo. Umabot tayo ng 16 Nagmarites. kanina. Yung iba wala. Nagmarites po kami. Okay lang po. Ano ang kakantahin ko? Nagmarites kami dun sa sa Bibi. Sa Bibi Bibi kasi, kasi, hindi umuunlad yung Bibi ko. Tsaka yung mga manok ko na hindi sumasayaw. Hindi naman nagbabayaran. Pusit na yan. Baka mamaya hapon, Julie, paggising natin. Malay mo. Umalay mo naman yung bibi mo, di ba? Oo, Hayaan mo malay mo. muna. Makabuti Huwag ka tayo mawala ng- ng pag-asa. Oo, baka paggising ko, silver button na yan, di ba, hapon, Julie? Oo, di ba? Tapos kapag Paano nag-live kaya ko makakuha lang, ng silver bottom? Sabi ko, paano kaya makakuha ng silver bottom? Sabi ng mga anak ko. Wish ko lang sabi ng mga bata. Uy, huwag niyo akong gaganyanin ha. Baka pag nagka-silver ako, magtatalong kayo dyan. ano talaga yun, Yan hapon, yun. Julie? Sipag at tiyaga talaga yun. Talagang kung mamahalin ka talaga ng tao. Hayaan mo Yung na. iba, Apong Julie, ito, habang hindi pimili ka. Yung iba dito, Apong Julie, nagtatanim lang sila sa bukid. Mm-mm. 300,000 subscriber, 500 O, di ba? subscriber. Magtanim Oo, din ba't- tayo. Magtanim tayo. Oo, try natin.
Lahat ng wag mga ginagawa masyadong- nila, gawin natin. Gawin natin lahat. Kaya natin gawin Yung yan. iba, yung iba kasi Apon Julie, nagtatanim lang sila kunwari. Yung iba mayaman, pero hindi yung iba, kunwari nagtatanim lang. Pero pag sa likod ng Mm-mm. camera, ang arte. May mga ganun Apon Julie. Totoo. Totoo Di yun. ba? Mm. Kaya yung iba, sigurado naranasan mo bang nagtanim Apon Julie ng Oo, palay? nagtanim ako ng palay, naggapas ako ng palay, nagtanim ako ng palay, nagtanim ako ng kamote, nagtanim ako ng ampalaya. Ano pa ba yun? O yung yung sa palay sitaw, sa kamatis, labas, mais. sa daan. Ano kasi tawag doon sa daan? Mamilad pale. Ano yan? Oo, ginawa ko din yun. Kasi naggapas ako, yung ginapas ko, namulot ako noon, hindi talaga ako nagawa kasali sa gapasan. Yung tira-tira lang, yung bang gulgol, ano man tawag doon? Yung pinag-anuhan. Yun ang pinupulot ko lang yun. Tapos inuuwi ko 3 sako, ganon. Tapos, pagdating sa bahay nun, ibibilad ko pa yun. Ibibilad ko pa. Naranasan ko lahat. Kaya alam ko Papatayo lahat yan. okay. Gawin Alam natin ko yan, lahat Apon yan. Julie. Pag umuwi ka. Sumakay na rin ako ng kalabaw. Oo, Ay, oo. yung kalabaw, sabi ko, Pwede rin yun. Apon Julie. sasabihin, nasabi ko tuloy. Pwede rin yun, Apon Julie. Yung pagsakay mo sa sa kalabaw, tapos magpapanabo ka. Ay, viral ka. Try mo. Mauna. Try ko kasi. Video mo. Sige na, Apon Julie. Buset ka. Lagyan mo pa ako ng bukol. Today po yung premiere ko, sabi niya. Sige, baba mo dyan. Ay, pukin mo. Ayun, sige, kakanta na nga ako. Baka nagpapanabo, nanabo na nga ako eh. Malakas ba yung music ko? Okay siya, Apon Julie. Okay siya. Ma'am Elise. Mega shoutout, Ma'am Elise. Once a long, long time ago, setting out our final dream, lost in memories of golden days. Sunshine's rising in the spring, growing, shining, calm the sun. Golden days have come true to me now. Don't you know the fire burned? Try to find forever a dream. Try to find to rather the way, my way. Caravan journey in the sky. As the sun comes out from the day, yeah. Caravan, we know who we are. We discover where or when. Ooh, caravan, now we find the love alone. Love shimmering, and soon our love is gone. Come with me and take my hand. Memories of the past unfold, and with you I live them once again. From my beating heart, my hand, feel my warm and love within, and I wonder when the spring will come. Do we ever really know for sure? On and on. Someday we'll be some standing there out to live. Caravan journey in the sky. As the sun comes out from the day, yeah. Caravan, we know who we are.
discover where or when. Yeah, caravan, now we find the love shimmering as soon our love is come. Merry Quiz! Caravan, new Johnny in the sky. As the sun comes out from the daisy, yeah. Caravan, we discover where or when. Ooh, caravan, now we find the love shimmering and soon our love is caravan journey in the sky. As the sun comes out from the day, yeah. Caravan, we know who we are. We discover where or when. Ooh, caravan, now we find the love shimmering as soon our love will come. Yon ang caravan. Caravan! Para sa inyong lahat. Alright. Caravan. Sakto po sa ano yan. Second motion. Second motion. Yan. Gusto ko sa farming ops. Ayun, sabi nila. This sounds again, it's all of you. Oo, Baguio Boy. Ikaw ba yun si Baguio Boy talaga? Yung gwapo? How can I say goodbye? I love somebody new. You were so good to me always. And when I see your eyes, I can't go on with life. It breaks your heart, but I just can't hide it. Oh no, I've been away too long. Now I just can't go on. I've been away too. I've been away too long. Now I can be so strong. I've been away too long. Aru, apong alon, apong Edson.
Merry Chris! Atin sasabit. Maka-stack yan kasi. Marimla. Don't look that way to me. It hurts you so, I see. Dimple. But I just can't go on with life. Gandang gabi, Dimple. I give you all, so there is nothing left. I may be wrong, but I better go now. Oh no, I've been away too long. Dandy song. Now I just can't go on. Napuntan! I've been away too. I've been away too long. Now I can't be so strong. I've been away too long. La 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 la. I've been away too long. Yes, I've been away too long. Dedicated to all of you. Ayan. Ayan, mag-request lang po kayo kung po pwede pa. Yung malaki cover song din Hapon Julie, something da rin. Hindi mo Oo. kino-cover song. Ganda niyan. Batok Oo yan nga, Hapon no. Julie, ba't hindi mo kino-cover song? Sayang. May copyright ba? Ganyan? Wala. Wala sila. Oo. Sayang, Hapon Julie. Content mo yan, singer ka naman Hapon Julie. Oo nga, no? Tatry ko nga Ano kantayin lang to mga- nga. Ano Sige, lang. Apong Dan, may kasyarat Apong Dan Dison. Ayan na, may kasyarat at long time no see. Kilala mo ba ito Apong Julie? Kilala mo ba ito? Si Dan Dison, si Kuya Dan. Diba? Kuya Dan, kumusta na Galing ka? niya na Apong Julie. Grabe. Miss ko din to eh. Grabe si Kuya Dan. Kuya Dan kay Nina. Mga classic song, mahilig yan sa classic song. Yan kong Oo. opera. Salamat Apong Dan ha. Ayan. So, ini lagi nang request ka ako, ini. Nung kabisado pero dahil laging request, ayun, ginagawa ko ng practice yung request. The songs are to all of you, sail over 7 seas. I-request sa Facebook lagi. Day by day I miss you so, you have to go, my love. Where's a ship so far away? You told that you will return before the autumn comes. Every day I dream of you. In my dreams, a little seagulls flying through the darkness night, searching for the song teardrops in the wind. With a ship of lonely loveless, sail over the 7 seas, try to find the captain of my heart. I'll sail over 7 seas to find to your heart. I said through the darkness night, your
I sail over 7 seas to find to your heart. I sail with the wind tonight, all alone in the dark. Yes. Hindi ko po masyadong kabisado, ha? Pasensya na. Thank you so much, Dennis! I don't fear the stormy night, and I don't feel the chorus, all because I miss you so. In the distance I can see the island of my home. Oh, I like to be with you. In my dreams, a little seagulls flying through the darkness night, searching for the sun, turned up sand the wind. With a ship, alone and loveless, sail over 7 seas, try to find the captain of my heart. 7 seas to find to your heart. I'll sail through the darkness ride. I'll sail to your heart. I'll sail over 7 seas to find to your heart. I'll sail with the wind tonight, oh, alone in the dark. I'll sail over 7 seas to find to your heart. I'll sail through the darkness night. Thank you so much. Sail over seas, ayan. 7 over seas. Yung pa mga Wow. kaibigan. Bagay ah. Kaya pala masanting niya Apong Julie. Santing niya, promise. Bagay yung Oo. boses mo. Sabi nga niya Yung- ni Apong Pedro. Okay, Oo. Apong Julie. Santing niya, santing. Di ba? Eh, Kanya pinapractice ko yun. Palagi Pero nilang sabi- nire-request. Kasi kung tandemista ako, dati kay Tamburi yung kanta. O sige, pakanta mo. Dimple, wag pong dikitan si Along. Supporters yan. Opo, wag niyo pong dikitan. Supporters lang po yan. Every time nandyan po yan si ano. Apong Julie, if you are not here by side, If you're not here by my side. Okay. Yes, If you're not here minudo. by my side. Yan yung favorite. Asado. Favorite nila ni Apong Edward yung minudo. yes. Kaldareta ayaw mo. One of my favorite song kay Apong Julie. Siyempre, yung pati yung ano niya, yung Caravan at saka kay Kapilan Me. Oh. Yan, anong pangalang title nun Apong Julie? Cell, ano yun? Cell. Sail over Meron 7 yan. seas. Sail over 7 seas. Yes, this song's dedicated to all of you. And I hope you will like it. Kong Al TV, Miyuki. Ayan. Salamat po sa inyo lahat. Pasensya na po kayo, medyo nilalamig ako kasi yung boses ko parang may halak ako. If po, sige, Brad. Gotta catch the plane at 7:30. Why haven't you come to say goodbye? Time is running out and I'm still waiting. I'm so lost without you, I could die. Yesterday you said you loved me, everything seems to be fine. Today you're not here, I'm so lonely. It's the waiting just driving me out of my mind. Don't know how we're singing that big
big city. How can I perform if you're not there? This will be the walls of all my journeys. The image of your face will follow me everywhere. I need your tender kisses, the feel of your hands with caress. The perfume has me burning, my heart shedding to touch you. I miss you so much. If you're not here by my side, can't hold back the tears I try to hide. Don't think I can take it. I know I won't make it without you. If you're not here by my side, only your love keeps me alive. No sense in dreaming, my life has no meaning. If you're not here. Thank you so much. Kong RTV, ayan. Maraming salamat po. Wow, salamat Apon Julie. Burike talaga yan. Apon Julie. Kaya Burek, sa akin. bureke yan. Yes. Ganda. I need your tender kisses, the feel of your hands with caress. Your perfume has me burning, my heart shining. You touch me, I miss you so much. If you're not here by my side, and hold back, I'll try to hide. Don't think I can take it. I know I won't make it without you. Ooh, if you're not here by my side, only your love keeps me alive. No sense in dreaming, my life has no meaning. If you're not here. Yes, if you're not here side by side, dedicated to all of you. Wala ka at Julie sa in ako. Pa-in ako. Ayan, ano ba yan? Ano yan? Ayun. Wala. Oo, sinisipon ako. Guys, dikita nyo din si Dan Dizon. Magaling kumanta yan. Sobrang galing din yan. Oy, Dan Kapangtangan din Dizon. yan. Apon Julie, salamat ah. Ang ganda. Promise. Hindi halong biro. Hindi ako nagbibiro Apon Julie. Maganda. Sabi nila, may nanalo na. Sabi ni Alone. Hindi naman. Apon Julie, may nagre-request dito. Yung if daw. Sabi ni Dennis. Brad Request dyan, ko kayo diba? ha. I need your tender. Apon Julie, may nare-request na daw. Ano, I need your tender loving. Your Your shampoo shampoo and the and caress. Si ano talaga, si Kong Al. I need your tender shampoo. Try natin to Hindi ko masyadong kabisado. If, dedicated to all of you. By Dimple. Ay, Dennis pala. Si Dennis ang nag-request. If a picture paint 1,000 words, say I can paint with you. The walls will never show the you I've come to know. If a face could last 1,000 ships, then where I am to go. There's no one home but you. You're all that left me to. And where
tomorrow and today, beside you all the way. If the world should stop revolving, spinning slowly down to die, I spend it with you. And when the world wants to rule, then one by one the stars would all go out. Then you and I will sing. Yan po mga kaibigan, ang if. Ay, maraming salamat naman Mr. Jenny's Vlog sa iyong palipad dyan sa pagpapakulay mo. Maraming salamat po. Basta po kayo po ay sisyan po kayo kahit po hanggat kaya ko pong kantayin, kakantayin ko. Hanggat nandyan kayo. At syempre, nagpapalipad. Maraming salamat Thank you po, Sige, Dennis Liz. Vlog. Ayan, sa mga nag-request. Mga kabukera, mega shoutout. Ayan. Sweet Liz. Oh, matulog na po tayo guys. Ito na lang po ang gawin nating radyo. Hindi na ako siguro mag-off up ni Julie lang nakakanta mga papatulog. Ganda kaya naman mga kinakanta mga pong Julie, di ba? Mag-request pa po daw kayo guys sa mga nandyan po abang nakamood si Apon Julie guys. Kanta na po kayo. Ay, kanta na po kayo. Mag-request kayo Pag tapos na si Apong Edward, meron na akong gagawin doon. Sa kanya lang ang time ko today. So, hindi na ako pumunta doon sa so ibang much. live. Kasi madami nang magagaling doon. So, at maano yun, yung pupuntahan ko doon is mga professionals talaga. So, like, Professional ka naman Apon Julie. May request ba dyan Apon Julie? May nag-request. hindi Ayun ko kay kay Kong Al. Ano ba yun? Request ba yun Apon Julie? hindi ko alam kung ano yung request ni Kuya Al. Kong Al. Kuya Al. Ang galing niyo talaga kumanta. Totoo guys. Si Apon Julie professional, marami nang pinagdaanan yan. 12 million Ma'am Bibi. Mega shoutout Ma'am Bibi Vlog. Salamat po. Okay. Sige, habang wala kayong request, ito muna ang kakantahin ko para sa inyo. ha? Okay, sige. Para Get na ako Apon Julie. The flowers you gave me are just about to die. When I think about what could have been, makes me want to cry. The sweet words you whisper didn't mean a thing. I guess the song is over, 'cause we began to see. Could have been so beautiful, could have been so right, could have been my lover every day of my life. Could have been so beautiful, could have been so right. I never had what could have been on a cold and lonely night. The memories of our loving still linger in the air, like a faint scan of your roses. Stay with me everywhere. Every time I get my hopes up, they always seem to fall. Just could have been, it's better than, could it never be at all. At all. Could have been so beautiful, could have been so right, could have been my lover every day in my life. Could have been so beautiful, could have been so right.
You can hold what could have been on a cold, lonely night. Salamat po. Could have been so beautiful. Could have been so right. You can hold what could have been on a cold, lonely night. Oh, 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 oh. How can you hold what could have been on a cold and lonely night? Thank you so much. Mga kaibigan ng Could It Been. Could it been so beautiful? It's so beautiful. Oh, guys, matulog na po tayo. Talagang pampatulog talaga Hapon Julie. Mga masarap pakinggan yan. Ayan, thank you so much Hapon Julie. Ayan, pero guys, para bago po lahat guys, maraming salamat po kay Dennis and shout out din po kay, anong pangalan nito? Cardenas Farm TV. Shout out po sa iyo. Ayan, mga salamat po sa padikit diyan. Ayan. Huwag niyo pong kakalimutan paki-subscribe po si Julie Flores France. Meron po siyang live tomorrow alas 7 ba? Alas 7 ng gabi alas 7. sa Pilipinas. Ay mga classic song po tayo bukas, okay? Huwag niyo pong Okay. kakalimutan. Kung Al, bahay na. I got the catch pa the plane at 7:30. Sabi niya. Nasa lyrics yun. Nasa lyrics Nasa ng If lyrics. You're Not Here. Favorite mo. Okay. Next song. Hapon Julie, baka ano yan? When the two of us, we need no more. We both found where we're looking for. We're two friends to call my own. I'll never be alone. And you, my friend, will see you got friends in me. When you're always running here and there, you feel you're not wanted anywhere. If you're and one like what you find, there's something you should know. You go. I used to say I and me. Now it's us. Now it's me. I used to say I and we. Now it's us. Now it's me. Then most people will turn you away. I don't listen to the words I say. They don't see you as I do. I wish they would try to. I'm sure they'd think again if they had a friend like Edward, like Ben, like Ben. Ayan, si Apong Ben po yan, Ben Ayan. Tambling. Oo, narinig ko yun Hapon Julie sa mga classic song sa radyo kapag, di ba, Sunday, mga Sunday, di ba, kapag narinig Oo. natin yung pag Sunday sa radyo. Ewan ko, di sa inyo merong ganyan sa radyo sa inyo Hapon Julie yung mga Sunday. Pero dito sa amin sa Pilipinas talaga meron. Sunday. Walang ganyan. Walang ganyang walang radyo-radyo ganyan? dito.
Walang ganyan Ah, na mga talaga? ganyan mga kanta. Wala. Kaya pala. Pero sa atin sa Wala. Pilipinas meron yan. Every Sunday, sabi niya. Oo. Sunday Best. Sunday. Classic Sunday, song. hit Mga back! kinakanta mo. Back! Back! Oh, yun. Back! Yun nga. Ganun. Yun. Hit back. Sunday, Hitbox. Ayan. Hitbox. Hitback. Yung mga classics nung na... Pero yung band na yun natin, Julie, alam ko may ano yan eh. May story yan, di ba? Yung classic ng band na yan. Bentot po ang siyang pangalan ko. And guys, huwag niyo po kakalimutan. Tunay Tomorrow na. po, meron po yung LS. si Nang- Apon Julie, 7 p.m. Pilipinas Ano? time. Pilipinas time. Kung gusto niyo pong tambay po dyan, marang classic song tomorrow po. Ay marami po daw siyang bisita. Ay bisita po daw niya. Ay Marami po mga... si Daddy Boy. Daddy Ay si Dance. Daddy Boy. Daddy Daddy Ching. Dance. Ay yun ang pangalan Apon Julie. Dance. sino kasi? Daddy Dance. Daddy Dance. Si At Daddy. saka yung isa Apon Julie, yung artista. Hindi ko alam. Hindi Kay ko Rani sure Reynondo. kasi... Hindi pa ako sure. Ayoko muna mag-announce pag hindi ako sure. Oo, baka Si Daddy Dance Apon okay Julie. na. Akit ba yun? Kasi parang namimiling ata ng akitan dun eh. Umakit na Julie? sa akin yung minsan. Umakit Kailan? na minsan sa akin. Madaling araw? Bigla siyang umakit sa akin. Umakit yun. Okay. Buti pa nga ikaw inakitan ni Betong. Sino? Ako hindi ako inakitan ni Ni Betong. Oo. Ay, di pa umakit si Betong sa'yo? In-invite ko siya, hindi niya ako inakitan. Kahit kailan. Oo. Birthday mo. Hindi kayo Hindi, nakita ng hindi birthday siya- mo. hindi siya umakyat. Ang birthday ko, nakita na kahapon, Julie, di ba? Madaling araw na yun, di ba? Binigyan ko siya ng hagdan. Kasi wala ka nun yata. Oo. Pero, 10 hagdan. pero nag-PPM pa rin yan, kahapon, Julie. Hmm? Pero binigyan ka naman ng kahapon, Julie. Gindirit ka na niya, Hmm? di ba? Okay Pinirit na ka sa niya. akin yan. Okay na sa akin yan. Oo. At least binigyan niya ako ng greetings. Di ba? Yun ang importante. Okay. Oo. Importante, naka-greetings siya kasi baka busy lang siya. At saka hindi Dalawang lang beses yun ko kahapon, kasi- Julie. Kilala ka niya. Yun ang importante. Dalawang beses Bakit ko ka na siyang dun? ano, Napanood kita dun dati. Oo. Dalawang Invite. beses akong nagbigay sa kanya ng ng invitation. Yung graneles ko na isa tapos yung birthday ko, 2. Araw narinig ko yung hagdan na yan. Pedro, gusto mo ba ng hagdan? Sige, O, ano? babagyan natin ng hagdan si Pedro. Baka sakaling bakit si Pedro. Ayan. O, 80 ano ba, million. kakanta Salamat ba- sa 80 million. Sa Kakanta mga pa ba ako? Kakanta pa ba ako? silip-silip. Hapon, Julie, kung kaya pa. Kung hindi kaya, okay lang Super. Hapon, Julie. Kaya naman. Dali, hanap pa ako Kaya Hapon, naman. Julie. Yung mga favorito Kanta ka kong rin. kanta na... Oh. Hindi, paborito ko Hapon, Julie. Yung mga paborito ko kinakanta ng mga female. Dito sa Ayan. classics sa radyo. So, yung mga Ano yan? kinakanta dito. Yung Ah, 1960 Ay, ba? ito Hapon, Julie. Gusto mo 1960? Just Another Woman in Love. Just Another Woman in Hmm? Love. Manok na Member? pula yan. In English mo lang. Ay pala, sorry. Ano pala? Manok na pula. Alawa, Hapon, Julie. Ano pa? Dali. Gusto mong marinig yung bago kong Narinig. luma. Yung bago kong luma, gusto mo. Gusto mong luma, 1960. Paringgan kita ng 60. Sige, try natin. Ah, Hapon, Julie, hindi na. All this time. Oh, sige. All this time. all this time. All this time. Debbie Gibson. Ayan. Nasa work host. Ayan, nasa work daw siya. Ay, Tiffany pala yan. Ayan, Tiffany. Oh, this time I know someday you'll need to find something that you left behind. I can give you all these tears, and like a light
love disappears. My heart's so good for souvenirs, and memories have forever. All this time, all in all, and no regrets. The sun still shines, the sun still says, and I thought forgive, the heart forget. But what will I do now with all this time? One more kiss, even though it's time to this. I close my eyes and make a wish, hoping you remember all this time. All in all, had no regret. The sun still shines, the sun still sets, and I thought forgive, the heart forget. But what will I do now with all this time? Say goodbye, about to make another time. Don't be sorry if you cry, I'll be crying too. Thank you so much, Ninja me, Ninja ni Ricky. Yeah. All this time, all in all, had no regrets. The sun still shines, the sun still says, and I heart forgive, the heart forget. But what will I do now with all this time? What will I do now with all this time? Yes, thank you very much. That's all this time. All this time. I love it, Hapon Julie. This time. Nakalista na yan. Nakalista na yan. Nakalista na. Nakalista na. O, nilista ko na, Hapon Julie, sa mga paborito kong kinakanta mo. Meron pang isa dito, Hapon Julie. O, kaso mamaya na, baka pagod ka na, Hapon Julie. Yung Kailan. Kailan by, ano ba yan? Nilista ko yun Smoky Mountain. O yun. Smoky Mountain. Oo. Nilista ko din Sige, yun kantayin ka. Okay, may nagre-request Hapon Julie, The Past daw, kung kaya mo, Hapon Julie. Salamat The po sa lahat ng mga Past. nandyan, guys. Huwag niyo pong kakalimutan, bukas po, may LS po, Hapon Julie, na classic song, 7 p.m. Pilipinas time. Ricky, may kasyala sa'yo ni Ricky Navy. Ayan, si, ano kasi yung pangalan nito, Apo Ricky, yung mataas na boses? Arnel Pineda. Arnel Pineda. The Past. Halika, Ricky. Matagal ko nang di narinig tong The Past na to. Sana makuha ko, female version. Kay Ray Parker ito Junior. The Past. Past tense. I was wrong when I hurt you, but did you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better? I don't care about the past, I just want love to last. There's a way to bring us back together.
must forgive you. You must forgive me too. If you wanna try to put things back to the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past back anymore. Yes. Está mo na. We had, and the only trick tracks to band. Sure you knew I never really loved him. Didn't anyone tell you yet? Hey, let it I must forgive you. You must forgive me too. If you wanna try to things back that the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let not bring to pass that anymore. Yes, it is the past. Normally, hindi ko kinakanta to, kinakanta nung kabanda ko, yung drummer. I must forgive you, and you must forgive me too. It's the only thing that you left to ever try to do. One thing I sure is the one that we hadn't tried before. So let not bring the past that anymore. Yeah, bring it past anymore. Yan po ang version ko. Version ko po ng passion. Ayan. Nakalista na yan, Hapon Julie. Ang ganda. Maganda siya, Hapon Julie. Bagay. Yung dapas. Ni-revive ko siya. Ganda pala. Ganda Actually, pala kung- yung dapas na yan. Ganda pala no. Maganda yan. Sino nag-request niyan? Si Dimple. Dimple, maganda Si pala yung dapas. Dimple. Oh, Maganda pala yung yung dapas. ganda. I love it. I am the one who should thank you and I'm grateful to you. Sabi niya. Oh, you're Thank you daw. welcome. Basta nasisiyan po kayo dyan. Request lang po kayo ng request dyan. Hanggat po nandito Yes. ako. Ayan. So, Aquamarine, thank you so much, my friend. And Jindo, mega shoutout po, Ma'am Jindo. Long time no see after 60 years. Nakita kita ulit from Korea. Isang matagal ko na rin Oo. kilala to. 2 si years ano si ago na. Aqua? Sino? Hindi. Si Jindo. Si Jindo. Yung taga Korea, Happy Julie. Basta si Jindo yung pangalan niya. Salamat Jindo sa pagpunta. Aquamarine, I'm tone deaf, so my heart so hard when I hear it. And daw, sabi niya po, Julie, nanon daw siya, na-amaze daw siya. Tama daw ba? Na-amaze daw siya sa boses mo. Narinig daw niya yung kanta na yan. Sabi niya, at Julie, break to me gently. Ito kanina. Ay, masarap din niya rin niya po, Julie. Maganda rin to. Narinig ko na rin tong... Break it to me gently. O sige. Maganda rin to. Break it to me gently. Ito, ang kanta po ni Aninto. Ayan. Sino Pero, magkanta Diyos nito? ko, ang dami nagre-request sa akin, Julie. Meron Okay pang ito lang po, nag-isa sige. dito. Lista My mo. ears hurt when I heard it. Sabi niya naman ni... ay, mali pala. Si ano pala? Change in my life. Changes in my life. Changes in my life. Ilista mo. After all the carries and a lover. Okay, Angela Bofill muna po tayo. Tapos changes in my life. Lista mo yan na, tapos i-remind natin yan para ano? Para ano? This song's dedicated to all of you coming from Angela Bofill. Did you think that your smile
can't hide what's on your mind. No matter how I tried, I just couldn't be so blind. You've been close, but people grow, and it sometimes grow apart. Just one more thing I ask you: if you had to change your heart, break it to me gently. And if you had to tell me lies, break it to me gently. At least leave me with my pride. So why spare my feelings, and the feelings have to die. Break it to me gently. And if you had to say goodbye, if I'm not ashamed to admit I'm really hurt inside. After all this, all my feelings, why should I make it damn hide? But I won't hold you back. Said I'll be fooling on your sleeve. So let me act so and break it to me gently. And if you had to tell me lies, break it to me gently. At least leave me with my pride. So why spare my feelings, and the feelings have to die. Break it to me gently. And if you had to say goodbye, you always knew that you had my heart, and still you said I was the one to take it. But when you go, I'll say my no must be gentle, will be breaking. Break it to me gently, whenever you had to, and tell me lies. Break it to me gently, at least leave with my pride. So once me when the feeling, and the feeling had to die. Break it to me gently, and if you had to say goodbye, break it to me gently, and if you had to say goodbye. Yes, break it to me gently. Request. Salamat po. Salamat po sa palakpak. Ayan. Thank you so much. Grabe ang taas nun talaga, Apon Julie. Taas nun ha. Pero alam nyo guys, kinaya niya, tignan mo, dire-diretso yung kanta, kinaya niya, hindi mo napagod si Apon Julie. Eh kung akong kakanta niya, wala na. Ayan, Hindi, minamalat, ano ba Wow, yan? sabi naman ni Dennis. Wala ako sa Minamalat. Changes in my Hindi life. minamalat niya Apon Julie, talagang sanay ka na, dire-diretso yung kanta mo, talagang walang Apon Julie. Walang pahinga-pahinga, dire-diretso yung kanta mo. Ganda. Pero classic talaga Apon Julie. Maganda, bagay na bagay yung mga ganyang kanta sa'yo. Kaya ikaw na yung mga jukebox queen na talagang mga classic song talaga Apon Julie. Kaya nga bukas guys, huwag niyo pong kakalimutan, tomorrow po 7 p.m. All this po bukas 7 p.m. Philippines time. Okay? May nag-request dito Apon Julie, hindi ko naman alam to. Yung sabi niya ni may nag-request kanina dito Apon Ano yung Julie. changes in my life? Yun, changes in my life. Ay, daw pa Apon Julie, kaya mo ba daw Apon Julie? Kay yung sa Foreigner. Senyorita, may kasyara sa Senyorita. Ano Yung yun? Foreigner, yung kay Foreigner. Yung I've been a fan of Backstreet Boy ever since. Hindi pala. Mali pala yung title. Ano yun? Title nun? Hindi ko maintindihan. Ano ba yung title nun? Many changes in my life? Yata. Many changes in my life po ba? After all the care, yun ba? Siguro.
Ano, ay kay balo title hapon Julie. Pag narinig ko na yan, yun, okay na yun. Alam ko yung mga kanta na yan. Mark Sherman po ba? Dan tamsak sa'yo, new friend, mahal kita, senyorita. Oy, ano yan, ninja yan si senyorita. Huwag mong dikitan. Dikitan mo yung main niya. Senyorita ang pangalan niya. Ito po ba, many changes in my life? Salamat, mahal kita. Change in my life, hapon Julie. Ba yun? Changes in my life. Sinong kumanta po? Parang ganyan. Oh, alam ko yung ano yun, kasama ng mga ano. Ito po ba yan? Backstreet? Ito ba yon? Backstreet daw. Backstreet Backstreet. daw. Oo Yun ang Backstreet. Changes in my life. Backstreet talaga. Patay tayo dyan. Backstreet Backstreet Boys. Yes po daw, yes po daw. Aquamarine. Ito ba? Aqua, Ito. Backstreet Boys daw. Nagluloko. Alam ko ba? Okay, ito na. Oo. This song's dedicated to all of you. Revival to, female version. Naririnig ko lang to. Yes. Narinig ko lang to noon, pero hindi ko siya kinakanta. First time. I was not so happy, being lonely, living without you. So I prayed so hard for your love. In my heart, I needed you. So I look up in the sky, and I'm thinking, why, oh why? There are all the many changes in my life. O diba? Di ko kinakanta to. After all the caring and the laughter, no one else like you. I am not a preacher with a sermon, I'm so in love with you. 'Cause I'm living without your love, like a sun that shine above. Is the magic of the changes in my life. And I'll never forget your love. You and I, we were meant to be, sweet as a rain falling from the sky. You and I, there are all the many changes in my life. Listen to this world, they wanna give you all the love so true. Don't forget I love you and I need you, I'll always be with you. So I look up in the sky and I'm thinking, why, oh why? We are all the many changes in my life. And forget your love. You and I, we were meant to be, sweet as a rain falling from the sky. You and I, there are all the many changes. There are all the many changes. There are all the many changes in my life. It's piano version by Julie Flores. Yung piano version po. Sana po nagustuhan ninyong version ko. That's the instrumental piano version. Make love shout out, Dimples. Thank you so much.
and I never forget your love. You and I, we were meant to be, sweet as the rain falling from the sky. You and I, there are all the many changes. There are all the many changes. There are all the many changes in my life. There are all the many changes. There are all the many changes. There are all the many changes in my life. There are all the many changes. There are all the many changes. There are all the many changes in my life. O, diba? Ay, gayon pala yung request ni pala Dimple. Kaya Oh, pala. diba? Lista mo yan, Changes Ganda in pala. My Life. Favorite ko yun, Changes. pinapakinggan ko dati yun. Tapos, request ko lang. Changes. First time ko talaga siyang kantahin. Ganda First pala time ko nun, change. Ngayon, hindi ko alam yung, narinig ko yun hapon, Julie, kaso hindi ko alam yung title. Changes. Like, dapat gawa ka ng playlist mo hapon, Julie, dire-diretso na yun. Yung ano mo, yung sa Lahat nun, para walang copyright. dire-diretso sila. Oo. Eh, Gagawa ako Julie, ng ba't hindi mo playlist ko ng ginagawa mga kasi yun? ganyan. Hindi kasi I-record may mo lang request sa- pa muna. Uunahin Ano ko lang request? yung OPM na request. 30 minutes, Okay. tigda 30 minutes lang yung ano ko, yung playlist ko. The 30 minutes or 15 minutes, tatlong kanta para tuloy-tuloy. Tapos ipe-playlist ko sila. Pag pinatugtog nila yung isa, dire-diretso na yun. Oo. May nagre-request ulit. Pwede po bang Maybe i-request this isa? time. Oo, Kaya- alam ko yung maybe Maybe this this time po. time. Maybe this time. Need to know when this time. O sige, maybe this time. Female version. Email version po tayo, ha? Maybe this time. Ayan. Dimple, maraming salamat sa iyo, ha? Nasisyan kayo. Salamat po. At nasisyan po kayo. Mag-request lang po kayo dyan, ha? Okay. Nirevive nito ni Regine Velasquez, eh. Apo nga live. Mega shoutout. Ayan, o, ito po. Si Yo live. Dragon version. Au. Yes. Michael Murphy. Saglit. Nauuna siya. Okay. The song is dedicated to Mr. Dimple Bagkas. Ayan, all live. Two old friends meet again, wearing older faces, and talk about the places they've been. Two old sweethearts who fell apart somewhere long ago. To know someday they'll meet again and haven't needed more. The rubber seals in. Maybe this time it'll be love and they'll find. Maybe now it can't be more than just spring. She's back in his life and it feels so right. Maybe this time love won't end. It's the same old feeling back again. It's the one that he had back when they were too young to know when love is real. But somehow some things never change. Never time was so cool to blame. It's burning even brighter than it seemed before. I got another chance and take it easy. Maybe
She's back in this life, and it feels so right. Maybe this time love won't end. She smiled like I used to smile back then. She's feeling like I used to feel way back when I tried. But something kept on waiting for this magic moment. Maybe this time she'll be loved till tried. Maybe now they can't be more than just friends. Oh, she's back in this life, and it feels so right. Maybe this time, maybe this time, maybe this time, love one day. Salamat po! Ayan mga kaibigan. Ang ganda naman po ng boses. Ay, salamat naman po. Salamat po. Marami pong magagandang Grabe. boses dito. Mga Hindi love lang song po. talaga po, Julie, magaganda. Ang dami nagre-request. May nagre-request na naman Yes. ulit Apong Julie, yung If. Tapos meron pa Apong Alive, may kasyara Apong Di ba Alive. if kinanta ko na yung if? I love you, goodbye. May nagre-request dito, I love you, I goodbye. May love you, nagre-request dito goodbye. na The Gift. May nagre-request The Gift. ng The Valentine, Apong Julie. The Valentine, the gift. Tsaka The Gift daw. Saglit lang, ihi lang ako Ihi lang ako. Kasi kanina pag gustong umihi, baka magkasakit tayo sa sa UTI. Balik po tayo guys, Sunday Hitbox by Julie Flores France. Dapat merong ano to ang kanta ng barang yung sa 101.9 by dapat ganun gagawin natin Julie Flores France. Grabe. Wala na, yapon Julie. Tignan nyo guys dire-diretso pa yan pero walang yan Apong Olive. Get well soon Apong Olive pwede mag-CR yung singer Apong Olive, get well soon Apong Olive Apong Olive kung available ka Sunday Apong Julie. Ay Apong Olive, Sunday na. Olive, Sunday. Wag mo kakalimutan Apong Olive Wag mo kakalimutan kung libre ka lang. And dito na yung ating guest singer si Julie Flores France. Walang pahinga. Ayan. May nagre-request Singer. Apong Julie. Pwede mag-CR yung singer na. Bukas okay na ako. Bukas ka okay na ka nga pong Julie bukas. OPM Pwede bukas. Maganda ka ng mga OPM mo pwede. Marami ka naman OPM. Ayan. Si Olive bukas po dun sa guest ko yan. Magpahinga ka muna para bukas ikaw Oo, igsasabak ko. Tama. Tama. Pahinga ka muna ngayon. Sunday attend kaming worship live Ako pala, ang Kuya Mark. Oo. Yan pala yun. Si- Sige, okay lang sige. yan. Habol ka naman sa akin kung available Oo. ka. Sige, basta ako meron din akong alas 7. Sabay kay Kuya Mark. Oo. Wala Mauna akong muna si masyadong Apong Julie. kanta doon. Maaga yung sa akin. 5 o'clock yung sa akin. Mga oldies yun, mga 1960s Maganda kayo ng mga 1960s yung kanta, mga panahon ni Magellan. Lawen me din ka. Ano yung request? May nag-request dito yung I love you, goodbye. May Ay, goodbye na Valentine at saka The Hindi Gift. ko alam yung hindi ko po masyadong hindi ko kabisado po yung I love you, goodbye. Assignment ko na lang po yon Hindi ko pa po talaga kinakanta yon yung baka si Olive alam niya. hindi alam ko siya, narinig ko siya pero hindi ko pa tinry kinanta kasi mahirap pong piyesahan ng mga ganun. May piyesa po kasi yon. So delikado. Masisira ang karir natin diyan. Sira na nga. Salamat Ayan. Tapos ano ba yon? Sino pa? Yung pang isa pa. May isa pa, di May ba? Valentine at saka The Gift. May Valentine. The Gift. Okay, yung The Gift. Try ko yung The Gift, Bagamat hindi ko rin hanggang sa until I die. Until I die. The Gift. The Gift. Ayan, The Gift. Pero mamaya siguro, try ko yung I love you, goodbye pag wala ng tao. Ayan. Minom ko pa.
Okay. Try ko to, ha? When the snow is falling down, children laughing all around, lights are turning on, like a fairy tale come true. Sitting by the fire with me, you're the answer when I pray. I will find someone, and baby, I found you. All I want is to hold you forever. All I need is you more every day. You saved my heart from being broken apart. You gave your love away. I'll thank you every day for the gift. May humaharang. Watching where you softly sleep, and I gave you if I could keep just this moment. If only time has stood still, duets to it. But the colors fade away, and the years will make us gray. But baby, in my eyes, you still be a beautiful. All I need is to hold you forever. All I need you more every day. You saved my heart, but being broken apart, you gave your love to me. I'm all thankful every day for the gift. Ay, pasensya na po kayo, ha? Yes, that is vlog. Maraming salamat. Alone. Yes. All I want is to hold you forever. All I need is you more every day. You saved my heart for being broken apart. You gave your love away. Can't find a word to say, and I thank you every day for the gift. Ano kasi yung duet po kasi to. So, hindi nyo po makikita talaga yung substance ng kanta. Duets po kasi talaga itong kanta na to. Sinolo ko lang. Ako yung Ayan, hindi ko nag-request alam. niyan, Napon Julie. Ako yung nag-request niyan. The Gift. Ay, Thank you ikaw so much sa lahat nag-request, ng mga- The Yes, ako Gift. yung nag-request. Ayan. At saka yung Kaya may pala. Valentine's. Yan. Kasi gusto ko yung May The Gift, Napon Valentine. Julie. Ayan, thank you so much sa lahat ng mga The Gift. Ayan, alam niyo yung The Gift. Okay, my The bottom of my Valentine's. heart. Itong my And Valentine's. may also, Napon Julie, yung request ko. Yun, may Valentine. Gusto ko rin yan, Napon Julie. Alam mo Valentine ba? Pagpapasko na, di ba? Hindi, siyempre parang love song nga, Apon Julie. Yan, thank you so much. Ma'am, mag-request po ako. Sabi niya, yung, ano yung request niya, Apon Julie? Si Dimple. Anong oras na ba tayo? Riba Okay. lang. Trip pa lang. Okay. Akala ko ba lang, Akit daw 2 siya. o'clock na Akit lang. daw siya pong live. Akit daw siya, Apon Julie. Yan. Darating na makalawas kaldero. Wala pa ako nagagawa. If there was no words, no way to speak, I would still hear you. If
There was no tears, no way to feel inside. I still feel for you. And even if the sun refused to shine, even if romance ran out so bright, you will still have a heart until the end of time. You all I need, my love, my Valentine. All of my life I've been waiting for all you give to me. You open my eyes and show me how to love all so fiercely. Dream of this a thousand times before, but in dreams I could love you more. I will give you my heart until the end of time. You're all I need, my love, my Valentine. Thank you so much, Team Paul Bagtas and Dennis. And even if the sun refused to shine, even if romance ran out of rhyme, you will still have a heart until the end of time. 'Cause all I need is you, my Valentine. Oh. Thank you so much. Happy Valentine. Merry Christmas. Happy Halloween. Ayan. O, diba? Listed na yan, Hapon Julie. Listed na yan. Nakalista na lahat ng Iko. paborito. Okay. Si welcome Olive back. naman. Saglit lang, kukuha lang kape. Lolo. May Rano Perugoy nga na akong singer. Ayun guys, ito po yung aking mga singer guys. Kapangpangan din to si Kanina Apong pa kayo Olive nagjo-joke Vlog. box. Ako ikit. Sorry. Hindi kanina pa. Nakaano na May kami. tutut 3 hours ko. na kami Apong Olive. May tutod ko. Para Yan. masikang ko agad. Mm, Good wow. evening. Good morning na po sa Shoutout na inyong muna lahat. Apong Olive. Yes. Saguli. Volume. Okay. Pananayin tayo pa yapon, Jules. Palain tayo pa Apong Julie. Mag-shoutout ka pa mo ka rin kahit mo. Shout out. Ah. Basahin ko muna lahat ng mga kaibigan natin Sige. dito. Si Nandyan Dimple si- Bagtas. Yan. Babalik ako sa iyo in few minutes. Si Baggy Boy. Nandyan si Baggy Boy. Si Baggy Boy andyan. Si Pedro nandyan. Nakita ko rin Oh, si si Ricky Pedro. Ricky Kilala mo yan. Nakikita ko Kilala mo yung yan si Pedro. baka ikaw. Hindi ako yan. Kilala mo yan Apong Olive. Yun si Pedro. Nasa ano Tapos yan? si- Nasa nasa abroad? GC and that. Ha? Okay. Nasa Oh, GC. ano yan? Si Edson. Hindi kilala yan. Hindi mo kilala. Hindi ko kilala si Edson. Hindi mo kilala. Si Dreamer. Kilala mo si Dreamer. Si Hmm. Juan Tamad. Hindi rin. Si Juan Tamad. Oh, yun. Juan Tamad. Siya yan. Tsaka si Ninja. Alone. Yan. Yan, siya yan. Siya yan. Siya yan. Siya yan. Si Pedro. Oh, di ba? O, tignan mo. Kamusta 12 po si- million in the house. Shoutout sa mga 12 million na mga hindi Hmm. nagko-comment. Maraming salamat po. May mga mga standard Ano? audience. Anong standard? Eh, Oo nga eh. Basta Ano ikaw, lang sila meron Apong ka Olive. laging Nakikinig lang sila ng mga classic song. Yes. Ayan, mga paborito nila. O, di ba? Okay ka na ba Apong Olive? Okay na ka Medyo na ba? okay Ayun, na si ako, Dennis pero Vlog. Kilala mo si Dennis Vlog. yes. Ay, hindi ako kilala ni host. Hindi mo daw kilala si Pedro eh. Hindi ko Apong kilala Olive yung na- Pedro.
Hmm. Kilalanin mo 'pag pumunta sa'yo alam mo na 'yan. Pedro, Alam mo, mega shoutout. Pedro, Hmm. pag pinalitan ko yung pangalan kong Marlon, hindi mo rin ako makikilala. Marvin, totoo. Marlon Mix Vlog. Si Dennis, ayan kilala mo naman si Dennis. Si O kaya Dennis. palitan natin, Carlito Mix Vlog. Nakikinig lang po, sabi niya. Eto guys, magaling talagang singer 'tong mga dalawa na 'to, si Julie Flores Front. Meron pang isa kaso wala yung isa, eh, si Sana Mama minsan Joy. after Hmm. this week, medyo heavy yung coming week ko, Apo. Meron ako 6 days diretso talaga. Halos Day off? diretso. So, Day off? back to work Wow. ako. So, Lunes, Martes, Merkules, Huwebes. Sa Merkules, Huwebes, meron akong gagawin. Tapos, Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes, dire-diretso. Kaya parang halos 1 week. Oo. So, pagkatapos nun, kahit naman yung mga early hours sa'yo, para sa amin ni Ate Julie, dahil parehas na kayo ng time ni Mama Joy, in case she can join us, pwede na tayo yung mga before lunch or 1 o'clock Oo, to tama. 3 o'clock. Ay, before Yan. lunch hindi ako puwede diyan. Hindi ako Kaya nga, puwede diyan, Apo. hindi, I mean, sa amin. So, 7 o'clock Okay. sa'yo, onwards. Yan. Kasi tapos na kaming kumain. Ay, puwede na si Diba? Mama Joy. Oo, no. Puwede na pala. Nasa Yes. Pilipinas siya. Nasa ano Kaya siya. lang, Nasa ano kaya na siya, lang, Clark. Ano daw siya, anong tawag do'n? quarantine. Nag-quarantine. Ay, oh, speaking of Baguio Boy, ayan, lumitaw si Baguio Boy. Hi, Baguio Baguio Boy. Boy. Ayun, oh. Always nandiyan yan si Baguio Boy. Salamat, Meron akong Baguio Boy, Saturday, Sunday na mga trabaho. Meron akong 2 Saturday, Sunday na hanggang 3 o'clock. So, pwede tayo mag-start ng 4 o'clock or nagsimula ka na makakahabol lang ako. Ganon. Basta magkasama kami ni Mami Jul. Pwede na naming magawa yung slot namin. Alzarte, kainggit. Mega shoutout sa'yo. Long time no see. Alzarte, long time no see. Ayan. Kumusta ka na? Ayan. Salamat sa pagpunta sa live ko. Ayan, 20, 21, 20, 21, 22, 23. Yung 22, 23, alas 4 pa lang ako available. So, 10 o'clock na sa'yo. Okay, pwede yun. Pwede Pwede yun, yun. di ba? Pwede yun. Kasi, ano araw yun? Sunday? Sunday ba yun? 22, 23. Ano araw yun? Sabado, Ay, Linggo. alam mo naman nakakapong live pag di ba, nagla-live ako gantong oras. Anong oras ang October lang. start mo in the Philippines time? Alzate, hello Minsan there. 9:30, minsan 9:30, minsan po Tama. 10. Kung Depende. 10 ka mag-start is 4 p.m. That's it. Pwede tayo. Okay. Basta meron ding time si Ate Jules. Si Apon Julie, mauna yan. Minsan mauna sa akin si Apon Julie. Pag nauna siya nag-live tapos diretso sa'yo, kahit isang oras lang. Diretso sa akin. Para lang makita natin yung maipakita natin. Pero pahinga muna kayo yun. Kahit mga 1 oras, 2 oras. Pwede na yun. Okay lang yun. Okay, 1.5 hours. Oo, Pwede na yun. diretso lang. 2 hours is Hindi, pahinga muna kayo nun. more than Siyempre, enough. napagod kayo dun sa kantahan ni Apon Julie, di ba? Hello, guwapa. Co-host, sabi ni Hello, Alzarte. Alzate. Ayan, ito guys, itong mga bisita ko guys, talagang matitindi to. Si Julie Flores plus mga batikan na singer talaga to guys. Na lagi sa live ko Mga na ano kami, mga kumakanta. taekwondo. Narinig mo nung inakyat kita dun sa kabila. Tapos nahulog ka na. Sabi sa akin nung isa, Sir Edward, pakiakyat mo nga sa akin yun. Sabi niya ni ay sige po, pag may time po. Sabi ko, depende kasi sa oras kasi yun sir. Sabi yung ganyan. Yung lalaki na, yung pangalan, si Lakay. Kaya, sige po, pag may time ako. Sino? Si Shoot 25? Hindi yun, isa pa, si Lakay. Si Lakay. Lakay. Lakay ang pangalan niya. Lalaki na parang naka-hook, ganyan, ano siya. Kasi nakanood din ako sa kanila, sa community nila na napupunta din ako sa community nila kaya ayun. Okay yun, Si Lakay. gumagala naman na pong walay, Lakay. di ba? Ala, hindi na bumalik sa Ate Jules. Nagagawa daw siya ng kape. Okay. Ang gwapo daw. Ay, Edward, ang gwapo mo daw. Wow, salamat Sino naman pong na gwapo? Si Edward siyempre o ako si lang Mario? Apple mo live naman. Parang Hindi, minsan baka si minsan naman Marlon. ba? Minsan naman na po nga live, papogi na ako. Sorry. Wala pang Nagkamali sinabing pogi ko. Kamali lang. Ayan. Bingi. Meron akong Baka ganyan. ano lang siya, naduling lang nga po nga live, no? Naduling lang siguro. Ayan, di kita nyo guys, si Olive Mix Vlog guys. Ayan na, napakagaling na singer to. OMJ.
Okay, Hindi, sige. iba Wala muna na si Apong kakantahin Ate ko. Julie. Ikaw na. Mga Warm up love muna. song na gusto mo, mga nakakainam. Oo. May nag-request kanta dito. Ano daw yung request mo, ano? May nagre-request Kakantahin kanina ko dito yon Apong last Ula. song. Okay? Sige, sige. Tignan ko muna to. Para hindi masyado mabanat yung alang-ala ko. Tulog. Ang pahinga lang is tulog. Tinig mo na. Okay na, Edward? I recall when you said that you would never leave me. Told me more, so much more like when the time you whispered in my ear, there was heaven in my heart. I remember when you said you'll be here forever. Then you left without even saying that you're leaving. I was hurt, and it really wasn't easy to forget yesterday. And I prayed you would stay. Then you gone and oh, so far away. I was afraid this time would come. I wasn't prepared. This face, this kind of hurt. But then I learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight, and into my dreams you come and touch me once again. I'll just keep on dreaming till my heart expands. Thank you, Dennis, Dimple, Alzate, Baguio Boy. Sulat ka Baguio Boy ha, kung masaya ka dyan. Then you left without even saying that you're leaving. I was hurt, and it really won't be easy to forget yesterday. And I pray that you would stay. Then you're gone and oh, so far away. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of hurt. And from then I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight, and if into my dreams you come and touch me once again, I just keep on dreaming till my heart expands. Thank you very much. Oh, amazing. Ayan, guys. All Live Mix Vlog. Totoo ba 'tong nakikita ko sa karatula natin na Apong All Live? Apong Julie, sige pagluto niya pa ako ng saglit ang kain na. Oo. Grabe, totoo ba 'to?
24 na Nina ngayon. May Mango Mayor, shoutout sa'yo Mango Mayor. Mango Myers. Yes. Mango Myers, ayan, shoutout po Yes. sa'yo, Thanks Alzarte, so much. 17 million. Parang di ako makakapaniwala, di masyadong dinig ang micro, sabi ni ano, Apong Olay. Ininaan ko kasi. Okay, lakasan ko. Lakasan ko. Ah, Nawala sa okay, isip ko okay. yun. Oo. Nag-sound check ako kanina. Okay, sige. Lagay. I appreciate it, sabi naman ni Mingo. Ang Ba to, guys? lupit na ano. Di ako makapaniwala sa mga ano na to 21 million in the house. Di ba ako nagbibiro nito, guys? Totoo ba to? Thank you so much sa mga naka-BG dyan. Yung munang mga ano, yung mga hindi ganong kadugo. Okay. Nahinaan ko pala yung mic. Tapos hininaan ko yung Kasi Apong Olay, iba kasi yung sounds natin sa StreamYard at saka dito Oo. sa ano sa baba, di ba? sa sarili. Iba ba? Oo, sa sarili. Oo. Try ko ulit. Hello. Yan, okay na? Lumakas ba? Mango Myers is in the house. If I sing you a love song, you will always remember when you hear it on lonely nights. Thank you, Dennis. When I'm not around, if I sing you a love song, will you hear it forever? To remind you how much I care and how I need you. Love song lasts longer than lovers ever do. So baby, let me sing a love song for you. Love songs don't leave you, but lovers often do. Oh baby, I'm afraid it could happen to me and you. If I sing you a love song, let it always be with you. When the others have gone away, let it still be there. Pag giniginaw po kayo, bili kayo ng kumot. Tsaka katol. Dito na tayo matulog. Love songs last longer than lovers ever do. So baby, let me sing a love song for you. Awan ang tao si Dennis, nabalik
Yun po, nagtatapos yung O. OMG. Julie Oh. Flores Franz and All Live Mix Vlog and Mama Joy. Si Mama Joy, hindi pa umakyat sa akin si Mama Joy. Hindi pa siya umakyat. Kaya abangan natin guys. Hindi pa siya kilala dito sa channel ko. Kaya abangan natin ang susunod na kabanata. Apong Julie, Pareha akong babasa. mamangan niya yata. Tama ka? Bakit parang naglalag ako? Dali. Di ba ako naglalag? Nakailang kanta na Hindi, kayo? clear naman yung boses mo, Two Apong songs. Julie. Ha? Hinihingal ako, may nililipat kasi kaming binuhat ko yung cabinet. Grabe. Naglilipat kasi kami. Alzate, kainggit, ayun. Naglalag shoutout. Parang naglalag ako, di ba ako naglalag? Hindi Ang ka ganda nagkalaga, ng- Apong Julie. Ang Hindi na ganda ng akong live. background ni Olive. Wapin. Ganda Ate nga. Diyos, Ganda ng lights. Nakaka-relaxing. Ate Diyos, Ang tawag doon na relaxing. Oo, parang galing dun sa trumpet. Ano ba yan? Sax Parang yung ano galing. niya. Oh, Nilagay ko doon sa meron siyang ilalim. ano, Parang Trumpet. Oo. parang umiilaw tuloy yung saxophone. Oo, di ba? Talagang pinaggastusan mo Ipon. talaga Apong Olive, no? Ang galing. Hindi ko naman sinasadya yan. Sabi ko, saan ko kaya ilulugar to? Dahil wala namang place dito. Tapos sinubukan ko, pwede pala sa wall. Ay, dito ko nga ilagay. Itong binuksan ko, ay, bongga! Di ba maganda? Dennis. Ayan, maraming salamat, Dennis. Apo, okay na. Oh, si Dennis, nandiyan Ayan, pa si malinis na Dennis. kasi. Salamat, Ate Dennis. Diyos. Ikaw man natin, Diyos. Pahinga lang. Oo. Ha? Nakailang oras ka na ba? 4 hours. Hanggang 4 hours lang tayo. Kasi Oh, 2 ito. a.m. 4 hours lang 2 yan. a.m. Anak, Oh, 4 meron hours pa lang tang siyang kumakanta. 20 minutes pa. Wow, 20 minutes. 20 Kanina minutes. pa si Apong Julie eh. May isang last Kanina pa dance. ako. Pag umpisa pa lang, nandito na ako. Kaso nagkukwentuhan lang kami. Hindi kami kumakanta. Doon lang ako Oo, kumanta. kinukwento namin yung bibe, may 3 bibe akong nakita. Walang views. Meron kasi ako nag-viral bigla kanina. Nag-viral yung in-upload ko. Oo, nagsasabi namin Sa ako, kanya, wala. May 3 Bigla may bibe nag-viral sa akong akin. nakita. 30 seconds ko lang Zero in-upload, views. nag-viral kagad yun sa akin. Oh, wow. Eh, sabi ko nga pong Julie, mag-short video ka, dagdag, ano yun. Hindi. Ah, Gagawin alam mo ako siya, Apong Olive, kababalaghan. ang bilis din, nakita ko nung isang araw, 1.6 pa lang to, ngayon naging 1.63 na. Oo. May, Congrats. ano yan? Mas pa paano? Masaya ako sa Tsaka hindi mga ako ganyan na gumagamit Apong ng, Julie. ayoko nang gumamit ng mga music. Hindi ako nag-music. Ayoko na. Di ba yung last Ayoko din na. ako nag-music. Yung isa lang, yung isa na last ko, walang ano yun, salita lang. Mga ganun ang mga Maganda pa content ko ngayon, yung mga quotes. Yung mga quotes of the day, yung Ibig sabihin wala ganun. ka nang nilalagay doon na Julie. Music sa YouTube, no? wala. Mismong ano na sa'yo na. Nakikihati. Oo. Hindi pa One ba Piece, kontento sa nakikihati pagkuha nga. ng super chat? Hindi pa sila Oo, kontento? hati nga yun. Mahirap kasing hati. Ang gumagawa ng ano ko, yung sound ko, tapos kumukuha ko doon sa mga, meron kasi akong i-upload ngayon, pinapa-upload sa akin kasi dito merong recording artist na saxophone, yung musician. Hindi siya nag-upload ng YouTube. Sabi niya, sige, i-upload mo lahat yan. Sabi niya ganon. Tapos, bigyan kita ng authorization, ipangalan mo lahat sa'yo, sabi. Ang ganda ng mga background music niya, yung mga walang kanta. Nice. Binigay Oo, niya sa no? akin. Tapos, Instrumental. binigyan niya ako authorization. Inanin niya ako, sabi niya, kapag gusto mo, halimbawa, kasi, syempre, yung mga compose ko, di ba? Gusto ko na may sax yung kalahati, may mga sax. Tapos, ang gusto ko, siyang gagawa sa papatungan niya, tapos ipapatong na lang namin pagdating sa Pilipinas. Ganon. Lalagyan namin ng ano. Medyo magastos, kaso lang, tingnan ko kung anong mangyayari. Pero siya, wala naman din man siya nagpapabayad. Kasi, ano na siya, retired na musician na siya. Retired musician na, kumbaga libangan na lang niya. So, yun. Ricky Navy, Binigay salamat. niya sa akin. Bigla ako talaga kanina Apong Julie. Bumagsak sa akin, 25. Tino ka, ano ba yun? Tao ba yun? Or wow magic? O ano? Bigla ako. Wow, Ang dami. magic. Wow magic? 25,000 ba? Hindi, 25 person. Views. Person. Pumasok talaga sa'yo. Oh, Ayos yun. Apong Alive. Ha? Ah? Totoo ba yun? Totoo yun. 25 views kanina, Apong Alive.
Nasabi mo lang, Ayun pero na. hindi ako nakatingin dito sa iPad. Hindi ka nakatingin. Hindi. Nabigla talaga ako kanina, 25 pumasok daw. Nag-start Sabi sa ko, ang dami 17. pumasok. Alin, Oh, yung sinasabi kong, 15. yung ano, alin dong Ano? video? Hindi, Anong dito. video? Viewers. Dito? Viewers. Oo. Kanina pumasok 17, tapos naging 25. Ah, sabi ko, ang dami Recommended pumasok. ka. Pag ganitong oras Ah, talaga okay. recommended. Recommended ka na. Di mo ba nakita yung noon ko, yung sa gabi biglang umaangat ako, tapos nawawala. Mm. Recommended ka na Oo, kasi madami nawawala. ka na kasing viral. Ah, ganun pa yun. Okay. Di mo napansin Kala ko, nung nag-live tayo, ikaw at saka ako sinabi ni ano Oo, yan, nakita ko ni Arthur Chick sa akin. Sabi niya, Apo, naka-recommend ka, tingnan mo. Sabi niya ganun. Alam na alam niya. Ay, galing. Sabi ko ganun. Tingnan mo yung bukas. Merong, yung live namin, ilang araw pa lang yan, no? 3 weeks pa lang, ano? Umabot na ng 13,000. Wala naman kami ginawa doon. Nag-usap lang, kumanta ng konti, tapos nagkwentuhan lang. Kwentuhan lang kami. Tapos 13,000 talaga ngayon. Sabi ko, grabe yun ka kung pinasa ko nga sa kanya. Ay, oo nga, no? Sabi ko rin ginawa na natin dito. Wala naman tayong ginawa. 3 hours lang kami doon. 13,000 talaga. Umaangat pa siya. Ganun pala Pero yun. Tito, Recommendation. Alam mo, ang live, recommend. lalo na tayo, ang 3 hours is talagang sobrang sakto. Sakto lang. Una, Sakto hindi lang pagod yun. ang host. Hindi magsasawa ang audience. Kasi para ang dami mo pang Totoo yun. magagawa instead na i-continue mo ng 5 hours. Oo. Same routine lang naman ang gagawin mo for another 2 hours. Tama. For para pero sa, ako, sa sarili. pero ako hindi. Advisable ko, 2 hours lang talaga. Kaya 2 nga, hours yun lang. ang minimum pa. Oo, Kasi totoo yun. mabibitin sila Oo, doon. ang Naabangan pa Oo. nila yung susunod. Kasi Totoo. 2 hours talaga is parang 1 hour starting. No? Tapos 1 hour. Totoo yun. Pero kung may guest ka, 3 hours talaga. Kasi para may Pwede place na. yung guest. Kaya dapat hindi maraming aakyat kung 3 hours. Bitin talaga yung rotation. Unless, Mga dalawa lang. mabilis. Dalawang singer lang Dalawang ang guest, paakyatin mo. Kasi pag dumami Tama. sila, yung kung gusto sumuport, Mahirap sa baba na lang sila. Kasi alam naman nila na. Halimbawa yung kagaya ng mga content na back to back, yung mga OPM na kailangan ganyan. Kasi pipiliin mo din yung aakyat kung may mga pondong ganun eh. Kasi hindi naman Tama. din sila makakasabay Depende. sa sa kanta. Doon na, Kasi The ibang Wonderland. yung title na yung title mo na ganun, kung meron ka, pasok ka. Pero kung wala kang ganun, next time ka na lang sa open mic, ganun yun. yeah. Pwede naman. Hindi, Donna. di ba si Papa B? Di ba Papa B noon, di ba may Papa B, kaming dalawa ni Papa B noon. Apong Edward. Back to back kami lagi tuwing linggo, no? Tawag ng tawag sa akin. Sabi niya, Jules, kailan natin tutuloy? Saglit, busy ako. Tuloy na natin. Ay, oo nga Ay. pala ka kung ganun. Ay. Ay, may naalala lang ako. The Jules, ang music ko galing na sa laptop. Oo. Ayos siya. Pwede naman yan eh. Pwede Bakit naman yan. ginawa- Oo, pwede naman yan. Mahina kasi sa cellphone. Para hindi talaga ako gumagamit ng cellphone. Anong ginawa mo? Senior screen mo. Wala, dinoble ko lang sa monitor yung isa. Ang doon na, shoutout po ah. Parang Maganda. nagbubukas ako ng Ayos isang yan. tab. Ayun pala eh. Kaya Yes. na. Same thing like K1. Yun naman pala eh. Tinanong Tapos ko si yung DJ. nakamauna ka na rin. Yes. Lagi na maganda yan. na-charge. Malapit nang bumili ng Wow. Ano naman bibili? Yes. Hindi ako. Yung anak Sino? ko, ibibili. Akala ko. Pumili Akala ko na sila bibibiling ka na naman. Ay, hindi. Tumigil ka Bibili muna. ako Hayaan ba? mo muna. Magpahinga ka Hayaan muna. natin. Okay. Okay na yung sound mo na yan. Huwag na masyadong tatambak lang sa gilid mo tapos di naman match. Pero Ate Jules, ang next target ko dapat talaga, mixer, di ba? Mixer focus. Mixer. Yes. Ang bilin mo, Alesis. Bigyan kita ng Alesis. brand, Alesis. Yes. Kas- Kagaya sa'yo, Sino to? Sabi Ranger. sa'yo, sabi ni Apong Pedro, sabi ko sa'yo, Kapogi, masarap gunitaan ang nakaraan. Ay, Ah, wag na natin balikan yung nakaraan. Ano na yun? Depende Maging, depende kung tawag aling ito? phase ng nakaraan ang ginuginita mo. oo, tsaka kung may natutunan ka sa nakaraan, Pedro. okay yun. Pedro, Ah, PM ganun tayo, yun. Pedro. May sasabihin ako sa'yo, Pedro. Kilala ni Ate Jules.
Oo. Pedro Pierro. Eh, wala ka pa, ano ka pa na Apong Olive, di pa kita kilala nung time na yun na pamilya ng last. Kung nakilala kita ay Apong Olive, ay, Diyos ko, Apong Olive, masayang-masaya noon. Pero ngayon, mas lalong sumaya ngayon dahil we are free, sabi ni Apong Julie, di ba? We are free, sabi ni Ate Apong Julie. Julie, Mm. kumambyo. Ang cambio ka na? Biyasa ka pa mo kumambio? We Parang are handa. free. Ganun yun. We are Sige. free. Eh, Ate Julie, Sa bagay, sige muna. totoo. Totoo naman yun eh. Totoo naman yun eh. Yung Di ba, sinasabi Apong niya. Julie? Alam ko naman yan. Tingnan mo muna tingnan mo na, more than 1 year ko na kayong pinanonood, kulang lang isa. Kulang lang isa. Kulang lang isa. Kami tatlo Ayan, kasi kami si Apong noon. Olive. Ito yung kulang ng isa, diba? Apong Olive, ikaw yung ulang na isa. Kaya, we are Tumigil glad. ka, Ako, hindi ako naman, yung kulang. hindi naman kahawig niya. Ikaw, Apong Olive kulang yun. kami ng isa. May kahawig Si na, Apong may Olive, kahawig of na course, siya. ikaw daw. Pero Oo, hindi Apong di Olive. siya laging available, yung kahawig. Si Eh, Apong kanina, Olive, umakyat magsalamin siya, ka. diba? Umakyat kanina si Ma'am, pangalan nito? Sino pangalan nito? Si Ma'am Abigail. Pangalan nito? Kunwari ka ba ng pangalan nito? Hindi mo naman makakalimutan si Okay Abigail. guys, magandang gabi po sa lahat at ako po yung magpapaalam na. Pedro. Okay. Pedro, na ano Pedro? Ala, bisayang kitang metong o nang ini bisa. Baguio Boy, salamat Baguio Boy. Always support my Piki ko sana o nang ay maniniwala kang pag ako umuwi ako ng Pilipinas tapos umuwi yon. Ay, hindi makakalusot si Apong Edward sa akin. Kahit sa gusto niya, pagtatagpo. Agoy. Kukulong ko sila sa isang kulungan. Aro, Diyos. Baguio Boy, hindi ano sila request mo palalabasin. Baguio Boy at saka Hilalaw na naman yung sabi no, na naman mag-request eh. Baguio Boy, wala naman nire-request. Otot, Meron, asis yung paso, isa ng request. Nare-request na. Oh, kantame Apong Edward. you, Ano good daw, boy. Ay. Loveless Life. Diyos Ano daw ko. yung nire-request kanina? Endless Hindi ko alam. Oh, Endless Endless Love, Love. yun. Endless life. Sige. Endless Wala Love. naman na pong live. Hindi naman ako. Matami. Hindi ako sa music pero yung mga title hindi ako mahilig. Okay, kayong lalaki, kako yung babae. Kaya Alike Balo. Ay, Diyos ko makakarin eh. Pota masira pa yung boses ay kanta ngayon. Ikan na Andyan si Abby kanina. O si Si Abby. Abby? Si Oh, Abigail. diba? Kilala mo si Abby. Abigail na mo live. Ali. Namit mo na yun na pong live. Dito sa Namit live. mo na yon yung kachika namin Namin sa na mahabang buhok. Ano yun? Ano pangalan? Abigail Ayoba. Si Mama Abigail. Si Mama Tawag nila. Abigail. Magaling kumanta din. Ito yung name Ine natin. balo, inepaikit, YouTube. inepaikit. Alike. Anya pa ikin. Inepaikit. Alike. Karakal ko pa yung Ako kilala. magloba. Manayan yung mag 1 year ko. Leaning cellphone ko. Yung laptop pala yun. Ditang kakilala. Ano tayo pa? Ditang kakilala mi nga pong Edward. Marakal na. Mag-close na yan. Detang mabait, depo retang ali mabait. Ate Jules, laway mo yung mic. Laway mo yung mic kung magkanta ako. O, sige na po, Julie, wag mo nang balikan yung nakaraan dahil... Magkanta na tapos ka pong na- olay, puta na pa nga sabi ko. Okay. Detang nga mabait, poretang mabait. Okay. Okay, no, US kaya rin, database kaya rin. services with the AWS free tier. Sorry. Ano ya? Commercial. Pasikat niya. Okay yung music ko. Todo kayo. Wish I could be the one who could give you love, kind of love you really need. Wish I could say to you, but I'll always stay with you. Baby, that's not me. You need someone willing to give their heart and soul to you. Promise you forever, baby, that's something I can do. I could say that I'll be all you need, and I would be alive. I know I'd only hurt you, I know I'd only make you cry. I'm not the one
hope someday you can someone to understand. I'm only doing this for you. I don't really wanna go, but deep in my heart I know this is the kindest thing to do. You find someone willing to be the one that I'll never be, give you something better than the love you find with me. Oh, I could say that I'll be all you need, that would be kind. I know I'd only hurt you, I know I'd only make you cry. I'm not the one you need, and I love you goodbye. Leaving someone when you love someone is the hardest thing to do. When you love someone as much as I love you, oh, I don't wanna leave you. Baby, it tears me up inside, but I'll never be the one you leave. And I love you goodbye. Baby, it's never gonna work. I love you goodbye. Okay ning mic ko? Ayan, I love Wala nang you, matarling. goodbye. Tama ba? I love you, Ate Jules. goodbye, Apo. Makatudo na ako, low? Thank you so much, Apong Olive. Apong Dan Dison. Salamat, Apong Dan Dison na aking pamag-antabayan. Kaya kami, Nakamute pa. Apong Dan. Apundan! Apundan! Sana Kamusta minsan- na ka? Miss you. Sana minsan makakyat niya, Apong Julie, para makilala yung Mm. community tamo na Apong Dan. Nino nga pundan? Kita, magaling tayong kumanta tayo ng Apong Olive. Si Dan, taga Pampanga. din. Dabarkads Dan Makanita. Pampanga. Yes. Dabarkads. Next time, bisig. Ay, may Oo, binaba si Apong Julie, patampak daw. patamsak Sige, naman sige. po yan. Ayan. Apundan, baka pwede ka, Ken, na. Pwede ka, Ken. O PM ya. Anong bisa ka sa Tomorrow. Domingo? Tang sound mo. Okay yung mic ko? Wow, kasanting na. Okay talaga. Kasi liwa yung pandamdam ko. Ali, Sa tingin kulang ka mo, Kenny. Dagdagan mo niya mo. Ako nagkakapot. Ang comfortability mo yung gawan mo. Mm-mm. Ngayon, i-adjust mo niya mo kay StreamYard. Nung kasisikanan kami or Yapong Edward, iyan na mag-adjust kay StreamYard. Pero itang importante, itang daramdaman may pa kanita. Pero okay na. Kasi kami ang bagyan nung yaka, nung magkaya ka. Nung potang mga kalak na ka man, nung piyakasikan mo. Ot may galiwayan ka na akong setting. Tapalagay ka. Standard ya. Ot maka-standard ya. Tabalo kaya ka rin minaergum na akaki yung setting mo. Oo, nandin okay pa yun Kaya manggelo yun Yak man bintaking audio ko Nano dapat standard o microphone? Di ba microphone? No ka rin ka, Kaya audio na ning StreamYard. Ali, O, itang default. Ala, itang default. ba po tema. Isaksak may po tema kasaksak. Ay, hindi naman, may kakaruga na ako na makangolive. Di na naman problema. Ay, magkatanak. Ali, kaya manggelo yun Nga manuwang ko mumultuan na naman ke. Ko damdaman, baka mauno. Ali, makasaksak na yaman, okay na yaman. Ali, Pero itang daman na audio naman. na. Makakalupa na nitang dating default. Wow. Dimple, Yan ang salamat. sasabihin niya. Ayan po. Tabalo. Okay. Okay. Ate ko request sa Apong Julie, baka Gyoya pa ini. Ini Ano yung request? Ay. Sige. You got it all. Email You got it all. niya pang malalag. Ikay. Okay ba kaya kayo? Kakanta ka yan. Okay.
Puri kayong damdaman. Apong Dan ha. The Di Jets, kita mo the sila Jets. Apong Dan, The Jets, si wow. Olive, Kapampangan din to. Apong Olive, mixed vlog. Salamat. Try kayo muna. Para po sa may request. Thank you, Apundan. I was the game he would play. He brought the clouds on my day. Then like a ray of light, you came my way one night. Just one look and I knew you would make everything clear. Make all the clouds disappear. Put all the fears to rest. Who'd you will love the best? Don't you know, you got it all over him. You got me over him. Honey, it's true. There's just you. You must have been heaven sent. Hearing me call you when out of a lamb. And you all has enough. Just look what I got. But you got it all over him. Salamat, Brendan. No, don't let him worry it's so. Once I met you, I let go. Oh, you can surely see you're so much more to me. Just one look and I knew you would make everything clear. Make all the clouds disappear. You're better than all the rest. Who'd you I love the best? Don't you know, you got it all over him. You got me over him. Honey, it's true. There's just you. You must have been heaven sent. Hearing me call you when out of the lamb. And you're all that he had. Just look what I got. 'Cause you got it all over him. Honey, it's true. There's just you. You must have been heaven sent. Hearing me call you. And you're all that he's not. Just look what I got. 'Cause you got it all over him. So, ayan. Wait pala ako. Oh, Ayan, thank you so much, Hapon Julie. Listed na yan. Ayan. listed na rin yan. Sige, para malaman Yes. natin. Apong Pasa olay, mo bati lang- kong puring kaya pasa mo kapong lang olay sa bitang akin. How Do I Live? How Do I Live? Masakit Tag, dito. Nag-loading niya. Masakit Nag-humate ka? to. How Do I Live? Mag-humate to. 2 years old. Ala namang masakit. Ala namang masakit kaya kaya. Ala namang masakit kaya. Pang masakit ka. Setup ko eh, pamesales.
Masaki yan masaki ka mo nga sa lese kay set up. How do I live? Apong Dan, taga ano ka, di ba? Taga US ka. Apong Dan Dison, di ba? Ayan, si Pedro, ano yan, taga US din yan, si Pedro. Ayan, Apong samas Dan. nang ke. Ayan, salamat. Subok nang ke. Namburi mo itang makadala ka daw, itang magtumbling ko. Ika pong basta itang komportable ka. Kung saan Buri- ka kaya. Mas masakit siya. Bisa ka magkera ka banta pagkasakitan mo yung sarili mo kay tumuod ka. Namburi Lagi mo, bisalot itang siya. komportable ka. Sige. Ako, patay ta. Listed ko na yan. How do I live? Para Team song gatang may yata request yan ko. Ali, buri kayong pakiramdaman. Kasi long kaya kung babagay kayong boses yun. Aliya ka na, Kaya bagay. lista ko na rin ang lista. Actress. Pedro, musta? Ayan. Bagye mo nga. Inano ka. Bagay ka yan. Diyan, Tina Turner, bagay kay Bok. Buri kita mo. Yan. Balo ba yun? Kanta mo nung message niya. How do I get through a night without you? If I had to live without you, what kind of life would that be? Oh, I need you in my arms, need you to hold. You're my world, my heart, my soul. If you ever leave, maybe you would take away everything good in my life. And tell me now, how do I live without you? I want to know, how do I breathe without you? If you ever go, how do I ever survive? How do I live without you? There'll be no sun in my sky. There will be no love in my life. There'll be no world left for me. And baby, I don't know what I would do. I'd be lost if I lost you. If you ever leave, baby, you would take away everything real in my life.
yan eh. Manya-manya dulo ne. Sakit yan. Aprobiya. Ako, Ako, listed na ita. Pag Ate nag-LS ka, Ate Jules, mag-listaya pa lang song list na. nilist ako. Thank you. Apo Julie, nawala ka. Ayan na, may ako yata ako. Hindi, tinignan ko. Ay, maraming salamat po dun sa... Ano yan? Maraming salamat si Mar. Nag-cancel ng Echo. Eko masigla. Echo masigla. Ayan. Hello. Hello, Yan. yan, okay na. Yan. Okay na. Ina ko na namang bayong obra. Loop. Ah. Kaya Ano po na naman ta? Daw? Tiro na yung Loop? DJ Boy. Adyang yung Nancy, Ano? makamauno ya. Ing loop, bala mo magdagdag yung echo. Kaya lang po, ang Bali yan. magdagdag mo. Wala kang loop. Na ako man kasi mga mauno tindog. Na akong balo ka niyan. Behave ko mo. Behave. Behave. Masanting lang Mas yung behave. mas masanting yung behave at saka laptop. Ano sabi yung behave? Wow, behave Talaga? laptop. Wow. Mas masanting yung Ay, behave laptop. Yung kaya mo, Apong yung Edward. boses mo nalinig. Oh. Ali, may itang burik ng gawang kaya ka, katanggawang kang B8 mo pag laptop mo. Tayo sige, pagawa. Tinaka-laptop ngayon. Sige. Magic ang tayo yan. Balo kayo magic Sige. yan. Sumanting ko boses, Sapon Julie. Ay, Ay, ko nandun bala ako. mo Walang GMA. mag-stereo ka Nandun pa. ako. Bala mo kapares mo kami boses. Talaga? Kami Sige, kaya yan. abangan natin yan. Nizi Esmeralda, siya na to. Si Michelle Uy, maraming Esmeralda, salamat pala dun sa mga tumamsak dun sa dun sa binabakong link. Sa live mo. Maraming salamat sa live bukas. Ayan. So, ano yan? OPM lang po ang maririnig nyo dyan. Kung magre-request po kayo ng English, next time na lang po. OPM lang po ang maririnig nyo dyan bukas. So, puro classic Tagalog song. lang. Diba, kung, Classic tama song ba? na Tagalog. Classic song din yun, di ba, Pong Julie? Classic at saka rock. Pinoy rock at saka... Tagalog lahat, Tagalog. Walang Tagalog lahat. English. Walang yung chick. Yung ages ba, ano yan, Pong Julie? OPM din, di ba? OPM yun, Tagalog. syempre. Hindi, ang Tagalog, ages OPM. Chinese yun. Hindi, ano yan? Hindi. Alam mo, French sa yata totoo yun. lang, Pong Julie, Next marami pa akong question. gustong mga kanta dito, pero oras na. Pero gusto ko talagang pakinggan yung Starting ano? Now Over Again. Pwede na. Sarado natin na. Starting Di ba over ba? again. O sige, last. Buriking kanta. Yan, Okay. Ate Jules, kanta mo. Lista ko na ulit. Starting Apong over. Olay ba? Lista ko na yung kanta mo. ha? Missy Esme. Ito niya pindiferensya. Yung kaya ng Olive. Ali, Kanya. leke, ngani kaya pa ikita ako mamaka-loudspeaker king computer. Ali, Saan ka itang naman? ing kaya mo, ing Mic, yeah? vocal mo, ing mic mo. Wala mo Baggy Boy. tandati. Shout out sa'yo, Baggy Boy. Wala mo Wala, tandati. wala naman yun. Wala may mali ka, Talaga. may mali nakangegana-gana, yung makanya niya pa rin. Wow. Pero itang kaya mo, music mo, okay na. May Gusto ko Wow, din. masikan niya siya. kasi kanyang laptop. Mm-mm. Ali ngani, linawe Sige. kay ulit. Kay ba't nilawe king ka na akong Okay. playback level ang po pang recording level. Ayan. Gusto daw din ni Missy. Ayan na. Saguli. Ano, sige, sumabi ko pa. Wow. Wala na sasabi, mute. And when I hold you in my arms, I promise you, you're gonna feel in love that's beautiful and new. This time I'll love you even better than I ever did before, and you'll be in my heart forevermore. We're just too young to know we fell in love and let it go. So easy to say the words goodbye, so hard to let the feelings die. I know how much I need you now. The time is turning back somehow. As soon as our hearts and souls unite, I know for sure we'll get to feeling right. And now it's just not easiest thing to do. I'm feeling inside again.
'Cause every time I look at you, I know we're starting over again. This time we'll love all the pain away. Welcome home, our lovers and friends. We are starting over again. I'm a blast. Might have never known all the times we spent apart. All we did was break each other heart. And when I hold you in my arms, I promise you, you're gonna feel in love, so beautiful and new. This time I love you even better than I ever did before, and you'll be in my heart forevermore. And now we're starting over again. It's not the easiest thing to do. I'm feeling inside again, 'cause every time I look at you, I know we're starting over again. This time we'll over the pain away. Welcome home, our lovers and friends. We are starting over again. This time we'll chase the rain away. Welcome home, my lovers and friends. We are starting over again. We are starting over again. Okay, maraming salamat po. Yes. Okay, manyara na ang tindahan. Ayan, salamat. Ayan, thank you. Listed na yun Apong Julie. Baka nililista ko na lahat yung mga paborito ko pagka Ang daming- kumanta kayo ang dami dyan ko sa ibang nakalisted. LS. Alam mo na. Okay, Apong Inday. Mega shoutout Apong Inday. Gising ka Apong pa Apong Inday. Inday. 2:30 na. Gising ka pa si Apong Apong Inday, Mama Si Dennis. Vlogs. Mega love Yes, shoutout sa iyo, shoutout Malago. kay Apong Manyaman. Diyos ko, mikit ka pa. Malapit na. Wow. Pumunta lang tayo Apong Pagluto Julie. mo ko. Inday. Baleda. Pagluto mo ko. Ay, suguran tayo na. Ali, Wah. pagluto mo kung nanong masarap kang Inday, Mama Eh, kasi Vlogs. magluto ya Apong Inday. Mas kinanong luto. Magalang niyan. Oh, wow, Apong wow. Inday. Are you still there? Baka siguro Oo. sinilip ya siguro. Apong Inday. O, sige hindi na. ka bababa. Muna na ako na. Sige na ako Muna na. na Sige, ako. sige. O, sige na O, Apong sige, bye-bye na Julie. po. Salamat. Mangang ko pa. Hindi pa ako kumakain. Bye-bye. Sige, sige, sige. Apong Alive. Salamat Apong Alive. Apong Julie. Thank you so much. Magsara na ako. Thank you, Michelle. Salamat. Apong Alive. Thank you so much. At ako'y magsasara na ng tindahan. Thank you so much. Guys, maraming salamat po sa lahat. Wah. Thank you very much Apong Alive. Sige natin kang kasabi eh. Wah. Okay mo. Okay, shoutout sa lahat ng mga nandyan guys. Maraming salamat po sa mga umakyat. Siyempre si Apong Julie, si Apong Olive Mix Vlog. Salamat sa pag-akyat. And see you tomorrow po. Ano ba bukas? Tomorrow, ay ngayon pala Sabado. Ayan, bali wala po akong panghat program. Gagawa po ako ng pag-aaralan po mamaya. Okay, bye. Apong Alon, salamat Apong Alon. Dennis Vlog, salamat ha. At nag-enjoy kayo lahat dyan. Michelle, salamat. Sino ba kasi nandito kanina? Si Apong Mary Chris, si Baguio Boy, si Apong Dan Dison, salamat. Apong Inday Mama Vlog. Sino pa yung umakyat kanina? Si Ma'am, nakalimutan ko na yung pangalan niya. Basta yun na guys. At maraming salamat at umaga na dito sa Pilipinas. At ako'y magpapaalam na. Thank you so much and see you tomorrow lahat guys. Okay? Paalam po.